sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, Impersigad, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Taраlameda, ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, Impersigad, sa kanilang sa ating pag-aalala, sa kanilang mga iniwang turo at aral sa ating Impersigad, at maging sa magandang umaga na po sa ating beloved children, Almeida children, praise God, to the whole family of Almeida children, praise God, at sa lahat minamahal nating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, praise God, ating Kuya Buboy Year, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Year, praise God, at maging sa lahat minamahal ng ating mga kapiling, ating mga beloved elder, praise God, ating mga beloved kapatiran datihan, mamaguhan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Praise God, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Praise God, lalo na sa ating mga beloved mga baguhan na nanonood, Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, narito tayo maminamahal sa pagsasagawa ng balgawain ng ating general service, ating Sunday service. Praise God, dito po maminamahal, napapanood niyo po ang banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise God, San Carlos, Pangasinan. Maminamahal, narin maminamahal na tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, masaksihan niyo ang pag-awitan ng mga masayang awitin at ang mga malumanay na awitin. Nariyan naman inimbitahan po natin ang matamis balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa papatuloy ng gawain, masaksihan niyo rin po maminamahal ang iba't ibang mga papahayag na mabuhay ang panatoo, kung paano kumilos sa kanilang buhay, ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga lubhang mga karamdaman, nilutas kanilang mabigat na mga problema. Nariyan po, masaksihan nyo riyan sa kanilang papahayag ng buhay na ito sa part ng pagpapatutuan. Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, nariyan din po ang iba't ibang magpaalay ng mga papuring awit simula sa Beloved Adults Choir, praise God, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, hanggang sa Beloved Finest Choir na muli nating dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamahal. Sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, darihan maminamahal, masaksihan niyo rin po maminamahal, papaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagi at handog, maminamahal ng lahat ng mga Kristiyano ay dito sinusubok kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating pagkakaloob, maminamahal kasampung bahagi at handog. At sa pagpatuloy ng gawain, yung huli, maminamahal, yung pangangaral ng salita, na tayo nariyan maminahal mag-aralan ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalataya sa bawat isa sa atin. Praise God, na nariyan maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na kayo mamalas na malapit na yung araw. Yung praise God, nariyan maminamahal na yung araw na yan, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay na walang nakakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit sino pa maminamahal, wala pong nakakaalam kung kailan na darating ang ating pinakamamalapay. Kaya kinakailangan ng mga Kristiyano maminamahal, tuwing araw ng gawain maminamahal, nariyan kinakailangan tayo dumalo maminamahal, dahil hindi natin alam kung kailan talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Kaya tayo nagpupuri at magpasalamat dahil yung lugar natin maminamahal, sa lugar na ito, maminamahal, tayo mapayapa, maminamahal, wala pong gumagambala, na rin wala pong nambabato, maminamahal, at walang nag-question, maminamahal, tayo payapang-payapa na malayang-malayang nagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na rin maminamahal, tayo rin magpasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa mga oras, no, maminamahal. Nariyan, maminamahal na sa iba't ibang bansa, maminamahal, iba't ibang mga dilubyo ang mga nangyayari, may mga naglilindulan, maminamahal, praise God. Nariyan din po maminamahal ang wildfire, maminamahal na talagang hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi pa po nila naapula ang apoy, maminamahal, na mas kumakalat pa, maminamahal, sa buong kanilang lugar, maminamahal. Kaya mapalad tayo sa lahat mapapalad. Praise God, yung ating maliit lang na bansa, maminamahal,
ay talagang nariyan ng shield ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi tayong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sa mga oras na minamahal, nasabi niya pa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito'y araw ng pagpapahinga, Sabat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan yung minumahal na, sabi nga minumahal, huwag kang gagawa ng anumang gawa. Sabi natin pinakamahal pa yung Jesus, ni ang iyong alagang baka, ni ang iyong mga alipin, maminal babae o lalaki, impresget, ay hindi gagawa sa mga oras to, maminumahal, kundi ilaan natin yung lakas, maminumahal, yung panahon at oras natin sa pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na impresget. Kaya sa mga oras to, maminumahal, tayo po yung mag-start na maminumhal. Hinihiling ko na po, maminumhal, na mga narito na natin mga bilabod kapatiran, tayo tumayo maminumhal. At itaas po natin dalawang kawim natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo manalangin na kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati sa ating pinakamamahal sa kanyang banal gawain. Praise God. Tayo na po yung mag-start na, manalangin na, praise God, upang sa lahat ng ating mga bilabod kapatiran, praise God, na naglalakbay, patungo simbolang gawain, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa ating lugar, maminumhal, maging sa ibang bansa, maminumhal, na nariyan na mga kapatiran natin na naglalakbay sa mga oras do, anumang sasakyan dala nila, sila naglalakad man, maminumhal, pag-ingatan sila ng ating pinakamamahal pa Praise God. Kaya sa mga oras to, tayo manalangin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Dakila magpala po ng Amahan Diyos, ang magparinsalat ng pinakamamahal pa Jesus. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinarating malhati sa ilang gawain. Salamat po, pinakamamahal pa Jesus. Narito kami, bago pong lahat, kami humihingi ng kapatoran sa lang pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpungan ang bawat sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamahal pa Jesus. Sugasan mo kami ng dugo na umagos sa cross ng Calvary. Minsan pa, dinadalain ko po sa pangalan ng panalangin po, may kagalang-galang ibang lista, Pastor Willie Saradalmeda. Tarayan po, malapit silang isang po, bayong itong paggawain sa simulain sa pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo po song solemsong. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, ibuhos ay matamis sa balang presensya sa aming kaligitnaan upang madamap mo namin matamis sa balang presensya sa nagpapalakas sa bawat pananampalataya sa bawat isa sa amin. Malapansalin na rin, samahan mo kami. I-anoint mo lahat ang aming mapapuring awit na iaalay sa iyo sa mga oras to. Dinadalain ko rin po, malapansalin mo rin po, malapan Jesus, ang lahat ng mga pinagpalang ang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng lubhang mga karamdaman, dilutas sa mabigat ng mga problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala mo na. Nariyan po, i-anoint mo lahat ang kanilang ihahayag upang sa lahat ng makikinig, lalo na sa mga baguhan, nariyan sa iba't ibang dako ng buong mundong ito, sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, nariyan lalo na sa nanonood po ng aming live webcast, sila rin po yung makumberte, at kung saan maroon ay yung banal gawain na malapit sa kanila, sila'y dumuon at sila'y makasama po namin, makapiling sa pagpupuri sa iyo. Malapit na rin din po, lang isa mo rin po malapit Jesus, ang iba't ibang pag-aawitan, simula sa Beloved Adults Choir, Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, hanggang sa Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang papuring awit na iaalay sa iyo. I-anoint mo ito bilang daluyan buli na yung matabi sa mga presensya. At dinadalangin rin po sa pinagpahalang magpapaliwanag po sa kasampung bahagit handog ang bawat talata ng kanilang mga Jesus, kanyang sasambitin upang magpaliwanag ang lahat magbibigay upang lahat ng mga Kristiyano na anak mo malapit sila'y magtapat. At narin doon sa mga nag-aalinlangan pa, bigyan mo sila ng puso ng may katapatan, ipuin mo ang kanilang mga puso pang sila ipagpalain mo ng higit pa sa kanilang mga inasang mapagpapala. Narin din po lang, isay mo po yung huling yung balang gawain ng pag-aaral ng salita. Ikaw po mabigay ng mensahe ng pag-aaral namin sa hapon na yan, malapit Jesus, sa bawat ikatatag ng pananampalataya sa bawat isa sa amin. Sama mo kami sa buong maghapong ito hanggang sa mamayang hapon, malapit sa liya, nataglay ang kalakasan, laging nariyan ang iyong matamis at banal na presensya. At sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong kapatiran sa una at pangkalatang panalamin kay kagalang-galang ibang lista, Pastor Willie Saradalmeda Abanyo. Kasaw! In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sa mga mahal, bago tayo mag-wait ng masayang awitin, tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakalusang. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama,
Umikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases.
He said, His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Praise thy faithfulness, oh Lord. Praise thy faithfulness, oh Lord. Praise thy faithfulness sa aking kahinaan. Oh, palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kabay. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nabuklas at ako'y iyong tinawag. Iwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang madalang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kabay. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as you won't let me walk close to thee. But yes, I'm closer walk with thee. The ground of Jesus in my feet. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. The truth is word on poison's net. Here I fool the Lord who cares, who with me my body share, and none but thee, dear Lord, and none but thee. But yes, I'm closer walk with thee. The crown of Jesus, hear my plea.
daily walking close to me. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is so, time for me will be no more. God, be gently, safely on to thy kingdom shore, to thy shore, nang ako malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, hila pa wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirapan, buhay ko'y raring binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirapan, buhay ko'y raring binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Isunod liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamaraso. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hinapan, buhay ko'y raring binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirapan, buhay ko'y raring binago niya tunay. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirapan, buhay ko'y raring binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng bagay, kisaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa banda dito ang araw
nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Tulad din ng isang umaga may liwanag na ang buhay kong yun. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap pagturo sa mga sa Kanya lamang na tuma ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, ang katotohanan. Sa piling niya'y mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglimat, gabi may dumating, may umaga maring narating. Hanggang si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulam pa rin maglimat, gabi may dumating, may umaga maring narating. Hanggang si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasiyahan. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Samantan ito ang araw na nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama sa lalim. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tangdaan, ang katotohanan. Piling niya'y mawala hanggang buhay. Ang dugo'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin limat gabi, paring darating. Hanggang si Kristo piling. Siyang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y mawala ang buhay. Punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin limat gabi may umaga maring narating. Hanggang si Kristo kapiling. O napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakabuting. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo nagbabatiin. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawit sa Diyos nating Ama sa langit. Dinibon niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga
kung tayo'y nagbabatyan. Di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap papuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama sa langit. Hindi ba niya tayong magkakapatid o magkasama-sama? Amen, hallelujah. Napakaligaya at kahangahanap sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanap kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap papuri, kay sarap pawit sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi ba niya tayong magkakapatid o magkasama-sama? Kay ligaya at sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligayan natin at si Kristo. Kay ligayan natin at si Kristo. Kay ligayan natin at si Kristo ay kasama. Amen! Hallelujah! Kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, kay ligahin natin at si Kristo. Kay ligahin natin at si Kristo. Kay ligahin natin at si Kristo ay kasama. Kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, may hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo ay kasama. Kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y isang nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo sama-sama, kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo. Kay ligayan natin ng si Kristo ay kasama. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin
ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko at nagilubos iyong tinago bilang aking Panginoon. Maglilingkod ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at nagbilubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at nagbilubos iyong binago. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. As for me, I will behold thy face and brightest day. I will be satisfied with all with a life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Hallelujah. As for me, I will behold the face and brightest day. I will be satisfied with all with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y magmasdan. Pagising ko sana, ikaw isipin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw isipin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha
amoy mapagmasdan. Pag-isip ko sa ikaw siyempre ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo Diyos sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you. My spirit, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and who can confess will believe. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and who can confess will believe. Thou promised glory, never-leaving story. My God will save us King in Jesus His name. From the dark ages to His own restoration, a man of soul refused and now, oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, became my Savior, and who has won will have His Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore Him. My bread, my sunshine, my own Lord, the great Creator, became my Savior, and who has protection will ever need. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without love, there ain't one hell. Without rain, the grass wouldn't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me in hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Glory to God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Without breath we cannot live, without breath we cannot share, without joy we cannot go, without God we cannot be. Yes, Lord, God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with peace, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life,
Come take my hands, come hold me, come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come hold with me, come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold with me. There are some things I'm made I know. There are some places that I can go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, is real in my soul. My God is real as was, baby, oh. It's a love for me, it's life to hold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks beat up, some folks beat scorn. Who can go on and be alone? Balance for me, how big and smart. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real as once, baby, oh. It's love for me, it's life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who is was, baby, oh, it's love for me, it's the life you hold. My God is real, for I can feel deep in my heart. There are some things I'm made of know. There are some places that I can go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is one, baby, oh. It's love for me, it's life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go on and leave me alone? Balance for me, how big and small. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real as one, baby, oh. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. God is real as one, baby, oh. It's a love for me, He's the life you hold. My God is real, for I can feel deep in my heart.
I know that someday, oh, I'll be there. And know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, there'll be no sickness, but happiness eternally. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who I will be. Praise the Lord, oh, He has saved me, has given me eternal life. I was not perfect, oh, I was a sinner. My destiny was burning here, but Jesus came to me, and He has saved me. I'm free from the burning here. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who I won't be. Praise the Lord, oh, He has saved me, has given me eternal life. Sadyang nilapit po sa akin upang ako'y iyong maibig. Lahat ng pagsama ko, puso sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin buhay Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Kami yung anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. Isang haliyang, oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin buhay Ikaw. Sadyang hilapit ko sa akin upang ako'y iyong maibig. Lahat ng pagsama ko, puso sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin buhay Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin Ikaw.
O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin mo Ikaw. Kung kay sarang bawit, awiting makalangin, puso mo ay umiinda sa tuwa, sa kaligaya. Pagkadamdama mo sa iyong inaawit, nagbumunyi pati sa langit sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligayang siya'y hindi kayang dumasan. Ano mga awiting magsalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit masila ng Masiya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo ay umiinda sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalangit doon, ibang ligaya siya'y hindi kayang dumasan. Mga awiting magsalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit sila ng Masiya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo ay umiinda sa tuwa, sa kaligaya. Mga awiting makalangit, amen, hallelujah. Ibang ligayang siya'y hindi kayang dumasan. Alam mga awiting magsalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Tumipin sila ng Masiya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan ang lahat ng aking pangarap. Ako sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na ang sarap pangako matutupad. Walang sino hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang halang ng siyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam dating ang sarap pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahadlang.
ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang magagawa di ang lahat hanggang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sinabi ng problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa di ang lahat ng bagay hanggang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng mag-isa, kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Nadarama sa buhay, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagbulan ng gabi, si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagbulan ng gabi, si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang-hamang ang luwang. Sino nga akong babalik dito, humatay kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalamitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang-hamang ang gawa. Sino nga akong babalik dito, humatay kukunin niya, dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman pa. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas,
sa Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya, oh, purihin, purihin siya, oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Oh, purihin, purihin siya, oh, purihin, oh, purihin, purihin siya. Si Jesus di na ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa barangay nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus di na nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus di na bigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus di na purihin, purihin siya. Purihin, purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, mercy born, praise His holy name. Jesus, mercy born. Jesus, mercy born, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost, the power, it's giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost, the power, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so cool me, oh, bumping up time, bumping up time, bumping. It's so cool me, bumping sand. Jesus, bumping every sand. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so over me, bumping sand, bumping sand, bumping. It's so over me, oh, bumping sand. Jesus, bumping every sand. Hallelujah, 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 hallelujah. It's one beam, my soul. See, he's shouting for Jesus. Some people understand who Jesus is. So it's one beam. That's one beam, my soul. Keep singing, he's shouting for Jesus. Some people understand Jesus is so. It's one being my soul. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, he's the King. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord.
His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And who that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga pagsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos ang magpuring mo sa awitin sa ating pinakamamalaping sus at widadakaw na sa ating mamalamanay na awitin. Praise God. Widadalhin po nating beloved elder, ng mga kapatid, Brother June Dumundun. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihan natin pinakamahalang Panginoon. God bless you, beloved elder. Diyan nakinos sa pangungana po sa ating joyful nawitin. Praise God. Hallelujah. At tayo po dadako po sa pangalawang bahagi po ng ating pagpupuri, ang solemn song. Praise God. Hallelujah. Bago po mayang lahat, mga minamahal, ako po nagpapabot ng aking dakilang pagsamba at pagpupuri, pagdadakila, pagwalhati at pagpupugay sa ating pinakamamahal nating Diyos na nasa langit, ang ating mahal na Panginoon. Praise God po rin po ating pinakadakilang Diyos. At bago po tayo po mga minamahal ay dara ko po sa ating pagpupuri. Mga minamahal, ako po bumabati po sa inyo pong lahat ng magandang umaga. Praise God, hallelujah. At double and honor and respect sa ating kinagalang at malapastor Wildes Rada Almeida, praise God, at aking inaalala mga minamahal ang kanila pong ginintong aral, pagtuturo. Ganoon din po mga minamahal sa ating ginagalang na Assistant Pastor Alina Almeida, ating beloved Mama Dear, praise God, sa ang pagbati rin po sa mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanila mga manugang at apo, praise God. At ganoon din po sa ating pong ginagalang, ating nangunguna po sa ating banal na gawain dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, beloved ordained preacher, Kuya Pipinir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir, praise God, hallelujah, sa mga beloved elder, sa mga beloved pastoral workers, praise God, hallelujah, sa mga beloved choir members, sa mga kapatiran, mga baguhan datian, sa ating taga-subaybay sa umagang ito sa ating live cast, viewers, mga minamahal, hallelujah. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. At sa mga dalang ito, mga minamahal, tayo po sama-samang magpuri, magpasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong itaas ang ating mga kamay, mga minamahal, bilang pagpupugay sa ating Diyos. Hallelujah. Dakila mapagpalaming Ama na Diyos na sa langit, mahal na Panginoong Isus, sa mga sandaling ito, O Diyos. Kami po muli, O Diyos, sa dumudulog dyan sa trono ng iyong biyaya, mahal na Panginoon, humingi ng iyong habag. Nanawa, O Diyos, sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, linis ang aming puso, mahal na Panginoon, na sama kami nagkasala, nagkamali, nagkulang sa iyo, mahal na Panginoon, na pagbigyan aming mga kayanaan, O Diyos, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, at tugasan mo po kami, O Diyos, na iyong banal na dugo, na umagos doon na Kalbaryo. Gamin po kami karapat dapat katanggap-tanggap, mahal na Panginoon, sa ibang Panginoon, sa umagang ito, mahal na Panginoon, sa aming pagpupuri, O Diyos, hallelujah, hangabang lingkod, mahal na Panginoon, sa lahat kung wala kong magagawa, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, hallelujah, ako ay magdala ng muling papuring awit,
awitin, O Diyos. Langisa mo po, O Diyos, ang aming mga papuring awitin ni Alice sa umagang ito, Malang Panginoon. Ipadama po sa amin ang banal Santong Espiritu, O Diyos, na aming kalasag at kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, O Diyos. Hallelujah. At ganoon din po, Malang Panginoon, aming mga taga-subaybay, Malang Panginoon, na nasa subaybay, Malang Panginoon, sa aming livecast viewers, Malang Panginoon, hallelujah, sa aming pagpupuri sa umagang ito, Malang Panginoon, ipagkaloob mo po si malamang kaparanan ng kanilang pong Malang Panginoon kahilingan, O Diyos, hallelujah. At maging po aming makapatiran, Malang Panginoon, nasa mga sadaan pa matungo sa malang gawain. Ingatan mo po sila, O Diyos, parte mo sila malahati upang kami sama-sama magpuri sa iyo, samban ka Espiritu katotohanan. At sa mga sandaling ito, Malang Panginoon, dalangin ng Malang Pastor Wildestrada Almeida, aming sinasaway ang lahat ng mga gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. We pray in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our heart began to worship, well, be blessed because we can. Well, be blessed because you can. As we gather, may your Spirit live within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, well, be blessed because we can. Well, be blessed because we can. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our heart began to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never to come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. Hallelujah, hallelujah. Puri ka man. His mercies never to come to an end. There are new, hallelujah, every morning. Puri ka man, new every morning. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things
shall be other than to you. Hallelujah, hallelujah. Minsan pa, hallelujah. I'll seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall find. Hallelujah. Puri ka malapangin. Hallelujah. Oh, knock and it shall be opened unto you. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Puri ka malapangin. Was broken down every wall. He is our peace. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah. He is our peace. Hallelujah. Hallelujah. Kailangan ko. He is our peace. Oh, was broken down every wall. He is our peace. He is our peace. 'Cause all you cares on Him. Hallelujah. For He cares for you. He is our peace. Hallelujah, hallelujah. He is our peace. Hallelujah. 'Cause all you cares on Him, for He cares for you. Hallelujah. Puri ka pala, Panginoon. Hallelujah. He
is our peace. He is our peace. Hallelujah, hallelujah. Puri ka man ang Panginoon ng Diyos. Hallelujah. He is our peace. Oh, was broken down every wall. He is our peace. Hallelujah, hallelujah. He is our peace. Hallelujah, hallelujah. 'Cause all we cares for Him, all we cares for you. Hallelujah, hallelujah. Puri ka malabanan. He is our peace. Hallelujah. Purihin o Diyos. Hallelujah. He is our peace. Hallelujah. 'Cause all you cares on Him, all we cares for you. He is our peace. He is our peace. 'Cause all you cares for Him, all He cares for you. He is our peace. He is our peace. Hallelujah, hallelujah. Trust in the Lord with all thine heart. Hallelujah. And lean not thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Hallelujah. Trust therefore in the Lord. Oh, trust in the Lord with all thine heart, and lean not on thy own, hallelujah, understanding. And all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Trust therefore in the Lord, and He shall direct thy path. Hallelujah. And He shall direct thy path. Trust therefore in the Lord. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabahan natin ito. Trust in the Lord
with all thine heart, and lean not to thy own understanding. Hallelujah, hallelujah. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Trust therefore in the Lord. In all the ways acknowledge him. Hallelujah, purihin kita kilang Diyos. And he shall direct thy path. Trust in the Lord. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are healed in your hands, grabbed into your perfect plan. Purihin kita kilang Diyos. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me the Lord to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me and mold me, hallelujah. Use me, oh, fill me. I give my life to the Father's hand. Oh, love me, you'll guide me, lead me, oh, walk beside me. I give my life to the Father's hand. Beautiful Lord, hallelujah. Wonderful Savior, I know for sure all of my days are healed in your hands, grafted into your perfect plan. Hallelujah, hallelujah. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, the Lord, to live all my life through your hand. Captured by your holy calling, set me apart.
I know you're drawing me to yourself. Oh, lead me, Lord, I pray. Take me, mold me, use me, oh, fill me. I give my life to the Father's hand. Lord me, you guide me, oh lead me, oh walk beside me. I give my life to the Father's hand. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, the Lord, to live all my life through your eyes. I'm captured by your holy call. Hallelujah. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Oh, lead me, Lord, I pray. Take me and mold me. Use me, oh, fill me. I give my life to the Father's hand. Oh, love me, you guide me. Oh, lead me, oh, walk beside me. I give my life to the Father's hand. Let every soul be subject unto, oh, God's power. For there no power but oh God. Let His big glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His praise to be heard. Oh, for God is good in our life. Hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. He praised Him with devotion in all that I can do, to serve His words forever until the end of time.
The goodness of God in my life makes me a happy Christian. Hallelujah. God loves me forever. Say, Jesus, our Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. We go, Dios, hallelujah. Let it shine, 'cause God loves me forever until the end of time. God has prepared a place in heaven for His true, hallelujah, and faithful servants, hallelujah, where there's no sorrow, no more pain, but happiness, hallelujah. So every soul strive to be perfect, and all days of His life, for Jesus coming like a thief in the night. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do. Serve His word forever until the end of time. The goodness of God in my life make me a happy Christian. Love loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I'll always keep on crying the moment I adore Him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said I'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life make me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I'll always keep on crying the moment I adore Him. My life shine, 'cause God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iwan. Hallelujah. Di rin pababayad, tagapagligtas. Hallelujah. At matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, ang natatanging yaman. Oh, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat. Hallelujah! Sa iyong pagmamahal. Hallelujah! Muli ka malapan yun. Yung kabutihan. Hallelujah! Iyalag sa iyo ang buong buhay ko, ngayon at kailan. Minsan pa, muli natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi
magbabago, hindi tayo iiwan. Hallelujah, hindi bababayan at tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Hallelujah. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buong buhay ko, ngayon at kailanman. Wala ba yun? Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi tayo iiwan, hindi mababayan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong ating natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko ngayon. Hallelujah! Ating puri, ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa, hallelujah, hallelujah! Oh, ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi tayo iiwan, di rin bababayan, tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko, ngayon at kailanman. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihinga? Batid ko ang iyong nadarama. Hallelujah. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba aalis ka pa? Batid mo'y pagbabalik ko'y malapit na. O anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig kong ika'y mamahinga. Ulo mo ay hilig sa aking dibdib, pintig ng puso kong iyong ligid. Lagi kitang iniibig. Hallelujah, hallelujah. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah, purihin natin pinakababalang Panginoon. Hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y
aalis ka pa. Hallelujah. Batid mo'y pagbabalik ko'y malapit na. Hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo ay hilig sa aking dibdib, pitik ng puso iyong digin. Anak, labis kitang Inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo ay hilig sa aking dibdib, pintig ng puso iyong digin. anak, labis kitang inibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay inalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako, may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y Lagi ako ang hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa iyo pagbabalik. Katapatan mo, O Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambat iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka.
Katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsapat, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita, apupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Katapatan mo, Diyos, tunay na dakila. Muli ka, O Diyos, haleluya. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit magsabat, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpagkailanman, lagin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at papupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Aawitan kita at papupurihin na Panginoon, kay buti mo sa akin. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguhan ay hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas kapag nabibigo, dapat ngang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Buhay ko kay Kristo, hindi laging bighati at kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan ay hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas kapag nabibigo, dapat ngang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Amen, hallelujah! Ang liwanag ay di magtatagal at muling pamamasdan. Buhay ko kay Kristo, hindi laging bigati at kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Kabiguan ay hindi hadlang upang tumalikod ka. Huwag kang iiwas kapag nabibigo, dapat kang manalangin ka. Ang kailangan mo, panalangin lang kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal kung muling mamamasdan. Buhay ko kay Kristo ay hindi laging bighati at kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. You are my heaven, always forgiven and in love with you. You put together, but forever I will live for you. I was in pieces, good with three graces until you came. Now I live only to something to worship your name. Well, I waited so long, now I see you go long. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some hurt, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the whirlwind and spinning round. Giving me feeling from the solid ground. Now love is purpose, love and the circle since I found you, Lord. On you forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, now I see that I'm not loving you. You took me some years and some pain and some hurt, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Are you tired of chasing pretty rainbow? Are you tired of spinning round and round?
of all the dreams of your life. And at the feet of Jesus, lay them down. Give them all, give them all, give them all to Jesus. God, the King of the heart and broken door. Give them all, give them all, give them all to Jesus. And He will take the door into joy. Noong nag-isa, buhay ko'y magulo. Walang umalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinustos mo ng pag-asa. Dapat suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa't iyong pinawit. At ang awit Kung ito'y galing sa iyo, binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa. Ng pag-ibig na pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang buhay, iyong Pinawit, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. aking Diyos. Awit, awit ang pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag Sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awit na aming maaawit. Salamat sa Panginoon, kami iyong inalangin. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. O sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ako'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa hangin kong ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, Sa iyo,
O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Ako'y iyong pagkong sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. bawat oras ng aking buhay. O purihin ko ikaw. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in, Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, Oh, this is the day that the Lord has made. We will. Rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For This is the day that the Lord has made. Rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. And Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, God, bubbling up inside. It's all over me, God, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, beloved brethren, na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At welcome po muli sa ating Sunday General Worship, mga minamahal na talagang tunay na napakabuti po ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Dahil ang sabi nga, this is the day that the Lord has made. Amen! Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa maghabang ito, mga minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord at hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral ng ating beloved Pastor Evangelist Willis Raja Almeida at sa ating
Beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at isang mapagpalang umaga, tanghali po sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved brethren, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course sa ating mga talagang taga-subaybay, sa ating mga live webcast viewers sa angmang dako ng mundo. Kayo po ay pagpalain ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang tanghali po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadago na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan dito natin mapakinggan ang kabutihan, ang himala ng ating dakilang Diyos. Dito natin mapakinggan na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Korinto, Kapitulo 4 ng talakay 15, ang sabit po dito, mga minamahal, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay dahil sa inyo, upang ang biyaya na pinarami sa pamamagitan ng marami ay siyang magpasagana ng pagpapasalamat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo daw mga minamahal ay talagang magpasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, na alam natin bawat isa sa atin mayroong tayong mga patotoo. Amen! At sa oras na ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen! Praise the Lord! Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Tariel Tawaran. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag, beloved brother Norman Entrada, beloved Sister Marta Tamundong, beloved Brother Salvador Pukis, at panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Christine Cualquiera. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig sa mga pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At huwag natin kalimutan, mga minamahal, na talagang ang ating pinapalakpakan ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran, at sundan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Beloved adults choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamalapay Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na mahal Pastor Evangelist Wilson Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa buong Almeida family. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mga beloved workers. Hallelujah. Praise the Lord. Preachers. Hallelujah. Praise the Lord. Sa inyo po mga beloved brethren, bagawan man o datian, maging sa webcast viewers. Napapasalamat po ako sa ating pinakamalapay Jesus at nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa. Hallelujah. Praise the Lord. Kung saganang sa atin lang, wala tayong magawa. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, paulit-ulit man, pero dito po kami nagsimula sa patotoo. Hallelujah. Praise the Lord. Hinayuan din po kami sa mamamagitan ng patotoo. Hallelujah. Praise the Lord. At ito po ako, hallelujah. Praise the Lord, sang buhay na patotoo na sa inyong harap. Hallelujah. Praise the Lord.
Way back 1994, nung makakilala kami sa Panalagawaing to, Alipis Road, ang aking beloved father ay may taglay na acute ulcer po yan, Alipis Road. Sa madalit sabi, ang kanyang bituka ay may malaking sugat po yan, kaya pag dumudura po yan, andyan po na may kasamang dugo, Alipis Road. Matagal na panahon niya ang kanyang iniindayan, Alipis Road. Nung makakilala sa banal na gawain to, andyan na kinaunsil siya, sabi nila mag-alay ka ng ayuno, Alipis Road. Sabi ng aking beloved father, bakit ako mag-alay ng ayuno? Ibawal nga sa akin malipasan ng gutom. Mag-aayuno pa ako, di anong mangyayari sa akin. Pero alam niyo po sa banal na gawain to, tinuturuan tayo na paano manampalataya sa ating pinakamalapit sa Alipis Road. Andyan po sa kanyang pagtalima, Alipis Road. Hindi lang po yun kagalingan ang pinagkaloob ng ating pinakalapit pagkus pinagkaloob pa ang pagbabago ng kanyang buhay, Alipis Road. Amen. Salamat Praise sa the ating Lord. pinakamalapit sa Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, makilala kami sa banal na gawain to, Alipis Road. Andyan po na tinuturo na ang mahal na Panginoon nagpapala, Alipis Road. Totoo po yun mga minamahal. Sa aming patuloy na pagdalo, hindi nagtagal, Alipis Road. Kami po yung magkakapatid ay nakapagtapos ng pag-aaral, may kanya-kanyang trabaho, Alipis Road. Alipis Road, alam niyo din po mga minamahal, maging sa aking trabaho, nagkaroon ako ng asawa, Alipis Road. Andyan, pinagkalupan ako na ating pinakalapay noon. Sabi ko sa ating pinakalapay noon, sabi ko sa aking beloved wife, manalangin tayo, Alipis Road. Sabi ko, malapay sus, ang prayer namin na aking beloved wife, andito po, pinagtagpo mo kami ng aking beloved wife, Alipis Road. Andyan na pamilya na po, kaya hinihiling namin sa inyo na pagkaluban po kami ng trabaho, Alipis Road. Andyan po na hindi po tayo binigo ng ating pinakalapay sus, sunod dalangin ng Pastor Alipis Road. Pag-apply ko po, andyan na one take na tanggap agad ako sa aking trabaho bilang alagad ng batas sa Alipis Road. Salamat sa ating pinakamalapay sus, Alipis Road. Andyan na pinapasalamatan ko din ng pag-ingat ng ating pinakalapay sus way back 2018 nang ma-ambush kami ng NPA sa dako ng Mountain Province sa Alipis Road. Sa mga panahon yun, Alipis Road, alam niyo po, batid ko at alam ko na sa gipit na kami kasi namatay na kami ng isa, 11 na yung sugatan. At tumawag kami ng reinforcement, andyan na ang order nila order na nakakataas, walang darating na back-up. Ibig sabihin, sa madalit sabi, andyan na pwede kami maubos lahat doon kasi limitado na yung supply namin sa bala. Pero salamat sa ating dakilang Diyos, andyan na. Andito ako sa inyong andito ako sa inyong harapan, Alipis Road, sa kabagan natin pinauwi kami ng buhay, Alipis Lord. Amen. Nung panahon Praise the na yun, alam niyo Lord. po, mga minamahal, isa pang himala, Alipis Lord, pinakita ng ating dakilang Diyos. Ang aking team leader that time ay si beloved Brother Putputon, kapatiran din po sa banal gawain to. Andyan na, nung panahon na yun, sinasabayan na din ng pagpupuri, Alipis Lord. Siya po yung nag-lead ng prayer pag-ingatan kami ng ating dakilang Diyos sa Alipis Road. Bagamat pinahintulot ng ating dakilang Diyos na ma-ambush kami, pero alam niyo po, yun po ay himala kasi nung time na yun, tinamaan po siya ng sniper bullet sa kanyang likod, Alipis Road. Isa siya sa mga sugatan, pero siya yung pinakunang lumabas ng ospital at kinagulat ng doktor. Yung pala na tumama sa kanyang likod, yung pala yung na-UP, Alipis Road, gaano kabuti ang ating pinakalapay sa Liya. Nag-iingat sa banal na gawain to, Alipis Road. Amen. Praise the Lord. Ganon din po, alam niyo po mga minamahal, maging aking kuya na kasama ko din pong alagad ng batas, andyan po na sa isang insidente na di niya namalayan yung sinusunog nilang locker, may laman po na rifle grenade. Sumabog po yung rifle grenade na yan sa lakas ng shockwave, hindi niya po alam kung anong nangyari sa kanyang paligid. Kasi pagtingin niya sa kanyang paligid, butas yung bakal, yung simento butas, yung kahoy na pine tree, butas po yan, Alipis Road. Pinakiramdaman niya ang kanyang katawan, may mainit na bagay sa kanyang tagiliran, Alipis Road, sa kanyang banda tiyan, Alipis Road. Andyan po na, paghawak niya, akala niya dugo, pero bakit matigas? Pagtingin niya po, sharp nail. Butas po ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, pinatigas po ng ating pinakalapit sus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakalapit sus, Alipis Road. Marami pang pagpapala, ganun din po pinapasalamatan ko. Recently lang po ang aking beloved wife at aming BB Alipis Road. Andyan po na sabay po yan nagkasakit Alipis Road. Ang hirap po na kalalagayan Alipis Road na nasa trabaho ka pero sa atin walang malayo sa prayer po. Andyan po na nagsumamo kami sa ating pinakalapit sus, kabagan kami Alipis Road. Alam niyo po, salamat sa ating pinakamalapit noon, sunod na lang ng mga pastor Alipis Road. Andyan po na pinagkaloob ang gradual healing po. Salamat sa ating pinakalapit sus sa Liya. At marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating pinakalapit sus sa amin mula kami maglingkod sa ating pinakalapit sus. Pinapasalamatan ko ang pagpapalang material, financial, physical, lalong higit spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamalapit sus po lamang.
Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, totoo mga minamahal na talagang pagpapala ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Pagpapala, hindi lang pagpapala at andyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo munang lahat mga minamahal ay tumayo at umawid sa ating dakilang Diyos habang naghahanda po ang ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord, hallelujah, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Isus.
Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating beloved choir. Talagang tunay mga minamahal. Napakaganda ang liriko na ating inawit, mga minamahal, na talagang sa ating buhay ay talagang totoo na nangyayari yan, mga minamahal, na sa buhay ng tao. Pag sagana ang tao, mga minamahal, tayo ay talagang nakakalimot na sa ating dakilang Diyos. Maalala lang natin ang dakilang Diyos kapag dumating na ang mga problema sa ating buhay. Ngunit tandaan natin, mga minamahal, na ang mga problema, ang mga pagsubok na yan, ang sabi ay dumaraan lamang yan sa ating buhay. Katulad yan ng itong hagdanan, mga minamahal, bago ka mapunta dito sa taas, ay dadaan ka muna sa hagdanan, sa baitang. Ganun din sa ating buhay na tayo ay daraan sa mga pagsubok. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, tayo ay tumawag sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri. Pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Pabot din po ako ng pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At dubling paggalang at pagbati po sa ating kagalang-galang mga Pastor Waldes Chad Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran na magandang ating tanghali na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na may payag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Pasensya na po kayo dahil talagang nandyan na namamalat po ako. Ngunit hindi ito hadlang upang ipahayag ko po ang mga ginawa ng mahal na Panginoon sa amin. Hallelujah, praise God. Alam niyo, mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po, mga minamahal, dati po, mga minamahal, hindi po ako basta-basta mapabilang dito dahil nandyan na talagang hindi rin po ako talaga kapag may nag-share po sa akin talagang binabaliwala ko lang itong minamahal. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ang aking mahal kong anak na pangalawa sa panganay, siya po ang ginamit ng mahal na Panginoon upang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung una po, mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Diyan po sa may San Lazaro Hospital na talagang diyan ang mga gamot po na ginagamot ko po. Maging yung pangpahid sa kanyang sugat po, mga minamahal, sapagkat yung aking mahal kong anak, punong-puno po siya ng galis po, mga minamahal. Talagang mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, mga minamahal, na halos wala ka na pong mahahawakan. Puro sugat na po ito, mga minamahal. Ngunit lahat ng kaparaanan po, mga minamahal, ginawa ko po, ngunit bigo po ako, mga minamahal. Isang araw na nang wala na talaga akong magagawa po, mga minamahal, naalala ko po yung nag-share po sa akin na dito po sa gawang ito po, anumang klaseng karamdaman, kayang pagalingin ng mahal at Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, nung una po talagang nandiyan na nariyan yung pag-alinlangan ko pa po, mga minamahal. Ngunit kapag talaga po, pag nakikita mo na talaga ang iyong anak na talagang kaawa-awa, nagagawin mo rin po ang paraan para gumaling ang iyong anak. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko po, mga minamahal, na sumama po sa isang kapatiran. Dito po sa may dako ng Marikina pa po ang banal gawain po, mga minamahal. Alam niyo po, unang dalo ko po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, dahil
sobrang kagalakan na nararamdaman ko po sapagkat alam niyo po, unang-una ko pong makita po mga minamahal na ang mga kababaihan po mga minamahal talagang napakagandang tignan sapagkat mahabang buhok, mahabang mga damit at talagang puting-puti po itong mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya nung ako isalubungin po mga minamahal, nung ako po ay dalhin po sa crowd po mga minamahal, grabe po ang aking nararamdaman po mga minamahal na kagalakan. Ako po mga minamahal ay nakinig po mga minamahal ng mga patotoo po na katulad ng ganito po mga minamahal. Tunay po mga minamahal sa aking patotoo. Namamangha po ako sa mga patotoo ng mga kapatiran sapagkat alam niyo mga minamahal, first time ko pong makarinig ng mga grabing mga patotoo na katulad ng ang cancer po mga minamahal ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus na walang gamot. Kung hindi, manampalataya ka at magtiwala lang, dumalo lang dito sa banal na gawain. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, maraming mga patotoo na aking mga napakinggan po mga minamahal. Alam niyo po, sa aking pakikinig ng mga patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas po mga minahari ng aking buhay. At pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Nung aking napansin na lang po ang balat ng aking anak na punong-puno ng galis. Alam niyo po mga minamahal, ito po mga minamahal, instant pong pinagaling po ng ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At patuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito. Pagkat mayroon din po akong karamdaman noon. Mahina rin po ang aking baga po. Nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Maging ang aking mga pag-uugali na gustong-gusto kong baguhin noon po mga minamahal. Hindi rin ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Talaga nandyan yung pag-uugali kong hindi kaayaya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Wala nung ako po ay napabilang sa gawain ito. Hindi ko man hiniling yung mga bagay na yan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Yesus. Pagkat ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal sa pagdaan ng panahon, napakaraming mga himala pong pinakita ng mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal 2004. Nung ako po ay nakunan po mga minamahal, nag-bleeding po ako 1 linggo po mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, ay nandito pa po sa aking sinapupunan. At ito po ay bulok na po mga minamahal. Pero alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko lang po, ako po'y sumampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpuri lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi na kailangan po mga minamahal na ikay magpapunta sa ospital. Bagkus dito lang po mga minamahal. Hallelujah. Dito po sa likuran po mga minamahal. Diyan po sa CR po mga minamahal. Nung ako po ay mag-CR po. Alam niyo mga minamahal, pag upo ko po mga minamahal, nahulog po yung pitos po mga minamahal. At talagang tunay na yung nararamdaman kong sakit at kirot po mga minamahal, para po akong nabunutan ng tinik po mga minamahal. Alam niyo pong nakita ko po talagang naaagnas na po mga minamahal, kung tutuusin po mga minamahal. Ako po'y malalason na po mga minamahal. Ngunit buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Pagkat hanggang sa mga oras na to, kayo po'y aking mga kapiling po mga minamahal, na kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon. Noon po mga minamahal, yung aking bilabad na apo po mga minamahal. Kami po ay dito po, nag-fasting po kami dito po mga minamahal. Hindi namin inaasahan po. Yung bilabad ko pong apo po mga minamahal, nilagnat po ng napakataas na lagnat po.
hanggang nag-convulsion po itong mga minamahal. Tumiring na po yung kanyang mga mata. Wala na po siyang buhay po mga minamahal dahil nangitim na po yung kanyang labi po mga minamahal at hindi na po siya gumagalaw. Alam po mga minamahal. Talagang nagmistulang patay na po yung bata po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Tunay na ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Amen. Alam Praise niyo the Lord. mga minamahal, yung time na yun dahil dyan po kami sa taas. Kami po'y nagpuri po mga minamahal, bagamat dalawa po kami ng aking beloved kung manugang po mga minamahal, magpuri tayo sa malapay na Jesus. Na talagang nandyan na, puri talagang nililihans po namin. At isa pong manggagawa po dito dahil naririnig niya na talagang grabe na nagsisigaw na po kami mga minamahal. Isa pong manggagawa po na lumapit po sa amin. Dalawa kaming naglihans po sa aking beloved kung apo po mga minamahal. Alam niyo po kung anong pinaisip lang sa akin ng malapay na Jesus. Para bumalik lang ang ulirat ng aking beloved na po. Lumuhod po ako mga minamahal at nanalangin. Humingi po ako ng habag sa malapay na Jesus. Humingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, habang nananalangin po ako mga minamahal, bigla po mga minamahal na naramdaman ko po ang banal na presensya ng malapay na pumasok sa aking katawan po mga minamahal, hanggang po mga minamahal. Pinatong ko po yung aking kamay at dalawa po kami na naglens at kinasaut namin po yung demonyo ng kamatayan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mamaya-maya lamang po mga minamahal, bigla po umiyak yung bata at naghingi ng tidi po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God. Isa pa po mga minamahal, nito lang po nakaraan po mga minamahal, sa bahay din namin po mga minamahal. Halos sabay kami ng aking beloved kong apo. Siya po mga minamahal, inilagnat ulit po mga minamahal, napakataas na lagnat. 39.5 po mga minamahal, inabot. Talagang aabot na po ng magwa-40 na po mga minamahal. Sumataas po yung kanyang lagnat po mga minamahal. Nagsusuka na po yung bata po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal Jesus sapagkat ansan po mga minamahal, bagamat may mga pagkukulang po kami mga minamahal. Puri na po pinampuri. Nagpupuri po kami dalawa ng aking beloved na manugang. At sabi ko, humingi na tayo ng baka-prayer sa manggagawa. Sabi ko, humingi ka na lang na, tumawag ka na lang doon at hingi tayo ng baka-prayer. Sabi ko po mga minamahal. Pero nandyan na nagpupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat yung lagnat niya po mga minamahal, akyat baba po ito mga minamahal. Talaga po mga minamahal na pag kumain yung bata po mga minamahal, isusuka niya po mga minamahal. So wala na pong laman sa kanya. Diyan po mga minamahal. Ngunit napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat po mga minamahal, pagamat ganun ang nangyari, saan lagi ang pag-iingat ng malapay na Jesus. Alam niyo mga minamahal, saan po mga minamahal, umabot ng 2 araw yung kanyang lagnat po mga minamahal na pabalik-balik po at nagsusuka po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, po kami tumigil na nagpuri po at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, na nakarang overnight po mga minamahal, may overnight na hindi po ako nakadalo, di po kami nakadalo. Yun yung po mga minamahal, no, dapat aatin na po kami mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, meron pa rin po siyang lagnat po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yung ating gabi na yun na overnight, hallelujah, praise God. Yung kanyang lagnat po mga minamahal na mataas, akyat baba po mga minamahal. Sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Valdez Almeida. Alam niyo po mga minamahal, andyan na po mga minamahal na ito po ay inalis na po ng malapangin. Ito po pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang kinabukasan na po, hindi na po siya nilagnat. Hanggang nakadalo po kami ng linggo ng nakaraan po mga minamahal. Kaya
Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po. Pasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Nida Baguyag sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang tunay na dakilang manggagamot. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada at sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamundong. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen, Pastor Rod po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ko rin po yung bumabati ng dubling paggalang po sa ating buong ginagalang minamahal na mahal na pastor sa pag-alaala po sa kanila pong mga aral at turo na hindi po natin malilimutan. At ganoon din po sa ating pag-alala din po sa ating mong ginagalang na beloved Assistant Pastor Lena Salmeda, sa beloved children, at ganun po sa ating mga beloved na manggagawa, sa ating beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, beloved Sister Vines, sa lahat po ng beloved elders, sa lahat po na mga beloved na mga awit, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen po sa Lord po. Amen. At ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako na naman po, manginamahal ay mabuling na nabigyan ng pagkakataon na siya po'y mapasalamatan, isang pagpapala po, manginamahal na patuloy po na talagang makapagpahayag ng mga patutusan pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, manginamahal na aking pong pinasasalamatan din sa araw na ito, manginamahal na talagang tunay po, manginamahal na kung iisip-isipin ko po mga namahal, talagang kung hindi ko po nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pamagitan po ng ating banal na gawain, talagang hindi ko rin po alam mga namahal kung ano na po yung aking naging buhay ngayon mga namahal. Dahil tunay po mga namahal na nung aking pong nasumpungan itong ating banal na gawain mga namahal, talagang andun yung aking taglay-taglay na karamdaman mga namahal, na sakit po sa kidney mga namahal. At tunay po mga namahal na ang sabi po ng doktor sa amin noon mga namahal na ito daw po ay hereditary na sakit mga namahal, dahil tunay po mga namahal na yung aking tiyuhin mga namahal at yung kapatid ng lolo ko mga namahal, ganun po yung kanilang mga naging sakit mga namahal, at yun po yung naging sanhi ng kanilang kamatayan mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ang iniisip ko mga namahal, yung sakit na yun mga namahal ay nakuha ko po sa akin pong pagbibisyo mga namahal. Dahil ako po ay malakas sa uminom manigarilyo. Talagang doon po yung aking paggamit ng pinagbabawal na gamot. Andyan na talagang ako po'y umiinom din po mga namahal ng yung mga syrup mga namahal. At andyan na talagang walang maayos na kain, walang maayos na tulog. At tunay po mga namahal na talagang doon ko po nakuha yung karamdaman na yun mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ano po yung gamutan mga namahal. Sabi ng doktor talagang ako po'y kailangan uminom ng gamot sa loob ng isang buwan mga namahal, para obserbaran mga namahal. At tunay po mga namahal, talagang hindi ko na po yun na naipagpatuloy mga namahal. At tunay po na
Ako po nasa bahay na lamang mga inamahal. Hindi na po kami makapunta ng ospital mga inamahal. At tunay po mga inamahal, talagang andun po yung kawalan ng kapayapaan mga inamahal. At yan yung walang araw mga inamahal na talagang hindi ko po iniisip yung aking karamdaman nung araw mga inamahal. Kaya tunay po, salamat po sa ating pinakamamahal po sa mga problema na yun, karamdaman na yun mga inamahal. Ako po'y natutong tumawag sa Kanya mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang halos sa araw-araw na rin po akong nananalangin noong time na yon. Subalit talagang ang totoo palang gawain mga inamahal ay yung nasumpungan ko po mga inamahal, yung ating banal na gawain mga inamahal. Tunay po mga inamahal, talagang nagdesisyon po ako mga inamahal na hanapin ko po ang ating banal na gawain mula Southern Leyte mga inamahal. Talagang ako po'y binigyan ng kalakasan ng pinakamamahal na Jesus na makaluwas ng Maynila, bagamat napakahina po ng aking physical dahil doon po yung aking karamdaman taglay mga inamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa unang dalangin ng ating pong ginagal minamahal na pastor. Talagang ako po nakarating na maluwalhati, hinahanap po ating banal na gawain. Tunay po mga inamahal na talagang andyan po na sinuko ko po yung aking sarili sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging yung aking mga karamdaman at yung mga daladala kong mga resita ng doktor. Yan po talagang itinapon ko na po mga inamahal. Talagang pinabayag po sa pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga inamahal na sa aking patuloy po na pagdalo, paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi ko rin po namalayan mga inamahal. Ako rin po mga inamahal ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po'y nagpupuli ng kapasalamat sa pinakamamahal na Jesus. Na talagang tunay po mga inamahal na hanggang sa mga oras na ito, isang pagpapala mga inamahal na talagang tayo po ay madatnan na talagang patuloy pa rin pong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa aming pamumuhay po mga inamahal. Talagang hindi po kami pinabayaan pinakamamahal na Jesus. Ano man po yung aming mga tinandagilik sa ngayon, yung kalakasan, pag-iingat, paano po kami na itatawid po yung aming pang-araw-araw na pamumuhay. Yan po galing po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ganun din po yung pag-iingat din po sa inyong abang lingkod mga inamahal bilang isang driver mga inamahal. Yan po yung pinasalamatan ko pinakamamahal na Jesus, yung kalakasan. Dyan yung talagang yung makakatulog ka mga inamahal bagamat may mga andyan mo yung mga suliranin mga inamahal, yung gigising ka sa umaga na talagang dyan yung kalakasan, wala kang nararamdaman sa katawan mga inamahal. Talagang yan po yung pagpapala po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito lang naman po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan natin ang sabay-sabay. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang totoo talaga at buhay ang salita ng ating dakilang Diyos, dahil sabi sa kanyang salita na if anyone is in Christ, he is a new creature. All things has passed away. Sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na tunay na talagang binako ng ating dakilang Diyos at tunay na pinagpala. Para sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, ano ang ating gagawin? Sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, bago tayo maging new creature, sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, Acts chapter 2 verse 38 at
mangagsisi at mga bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan mga minamahal ang pagpapala at kagalingan na ating masusumpungan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Come, let us worship in bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, beloved brethren, ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. From the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7. For we walk by faith, not by sight. Amen. Amen. Praise the Lord. I read about how Paul and Silas were in jail. They have no one. Nobody thought could give them bail. But when they prayed, they found that God was there inside the jailhouse door. Shall open wide if you believe. You shall be saved. There's no trouble, okay? The good Lord can relieve. Oh, it's just the same today. All you gotta do is just and pray. I believe, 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 believe. You must believe. When Daniel stood before the hungry lions, then they have no one. Nobody that could give him bail. But when night long, the lions never took a bite. God took away their appetite. If you believe, you shall be saved. There's no trouble, okay?
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord from the book of Proverbs, chapter 16, verse 3. Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, presence and King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your praise. All creations bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name above every name, Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Jesus, beautiful Savior, God of the majesty, rising and all the heavens shout your praise. All the nations bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name above every name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I
praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved choir. Talagang napakainam at napakagandang pagmasdan na sa mga bata ay talagang naturuan o talagang marunong umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga ng salita ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata upang pagdanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sundan po siya ng ating beloved Brother Salvador Pokis, beloved youth and single choir. Please prepare. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At papaabot paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Wildis Rada Almeida. At maging ating naaalala ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Alina C. Almeida. At ganun din sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At ganun din po sa ating mga beloved workers, ating mga minamahal na mga manggagawa, kapatiran, magandang tanghali sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at muli po akong nabigyan pagkakataon upang pasalamatan ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan dahil ako po ay adik mga minamahal ng mga bisyo, mga minamahal. Hindi ko po maalis-alis ang paninigarilyo at pagsusugal mga minamahal na siyang sanhi po ng nagkaroon po ako ng pakalaking problema dahil napakarami ko pong utang mga minamahal sa mga tao sa 5-6. Dahilan po mga minamahal sa aking bisyo, mga minamahal. Hindi pa po ako nakuntinto mga minamahal na bagamat nakarating aking mahal na asawa po sa dako po ng Saudi Arabia, subalit grabe po mga minamahal. Wala po akong naipon lahat ng kanyang padala maging sa mga alas na mga padala niya, mga minamahal ay talaga pong ubos po yan dahilan po sa aking mga bisyo. Dumating po yung punto, mga minamahal, sa dami ko ng utang, mga minamahal. Sumabay po, mga minamahal, yung ako po yung napagbintangan na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, mga minamahal, napakasakit, hallelujah. Naisipan ko pong layasan, mga minamahal, aking buong pamilya. At naisipan ko rin pong magpakamatay sa mga panahong yun. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dahil nung aking pong makilala, mga minamahal, ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Totoo, mga minamahal, ating Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoong buhay. Dahil po, nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, lahat po na aking nabanggit na mga problema, mga minamahal, ito po nilutas ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the na Lord. Jesus. Thank you so much, Sir Jesus. Sa una't dalangin po, mga minamahal, ang ating mga magulang sa Panginoon, ating beloved pastor, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, ating pinaglilingkurang Diyos, mga minamahal, ay totoo. Lumalaki Amen. ang tanda at ebidensya, mga minamahal, na ating Diyos na pinaglilingkuran ay totoong buhay, mga minamahal, sa gawain ito. Kaya labis-labis ko po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pasinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa mga kagalingan ng aking mga anak, mga minamahal. Dahil po aking pinapasalamatan na aking mahal na anak, mga minamahal na si Sister Jenny po. Ito po mga minamahal, nung siya po mga minamahal ay
7 taon gulang, mga minamahal, hallelujah. Siya po, mga minamahal, ay nagbawas, mga minamahal. Talaga po, mga minamahal, na dinala na po namin sa doktor, mga minamahal. Subalit, wala pong nagawa, hallelujah, ang doktor, mga minamahal. Subalit, nung kami po'y bumalik po, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal, at sabi nila ng aming mga kapitbahay, dalhin niyo sa doktor dahil nangitim na ang inyong anak. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya po'y aming ibinalik po ng Bulingit, mga minamahal, sa ospital, alam niyo po, nagalit na po yung mga doktor dahil hindi na po makita yung mga ugat niya, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, sumampalataya sa ating pinakamamahal na po Jesus, nagtiwala sa Kanya. Amen. Nabuhayin ang aking mahal na anak. Alam niyo po, sa kahuli-hulian na tumingin po ang kanyang mga ugat. Nakita po nila, mga minamahal, ang kanyang ugat po sa paa niya. Nung siya po'y nasaksakan, mga minamahal, hallelujah, wala na po siyang imik, nangitim na po siya, mga minamahal. Subalit, hallelujah, kabagat po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Nung siya po, mga minamahal, ay nakatatlong swero, mga minamahal, at sabay po aking panalangin, mga minamahal, ang magpagaling sa aking anak, ating pinakamamahal na po Jesus. Nang ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Pinoon, humingi ng habag, hallelujah, sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah, sa kahabagan po niya, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na po Jesus. Sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikan ng ating mga minamahal na mga gagawa, mga minamahal, muling binuhay ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Aking mahal na anak na yan, mga minamahal, siya nagising. Mga minamahal, hallelujah, purihin ating pinakamamahal Amen. na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At agin din pong pasalamatan ng mahal na pa Jesus. Hallelujah. Sa akin ding nangyari, mga minamahal, sa akin ding isang anak na si Brother Leto, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay nasugat po, mga minamahal, sa kanyang daliri, sa kanyang paggawa, mga minamahal, ng baril-barilan na kawayan, at wala po ako sa aming tahanan, mga minamahal, nasa gawain po ako noon. Hallelujah, siya po pinag-ingatan sa buong maghapon nung dumating na po ako, mga minamahal, at kanina po ay natulog, mga minamahal. Bigla po akong nagising, mga bandang 11:00 ng gabi, mga minamahal. Nagbigla lamang po nakita ko po, mga minamahal, isang kumot na puno ng dugo, mga minamahal. Isang t-shirt, isang duster ko, mga minamahal, na puno ng dugo. At nakita ko pa po, mga minamahal, sa aming mga lababo na napakaraming dugo, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, nung ako pumasok, mga minamahal, sa loob ng kulambo, mga minamahal, tinignan ko po aking mga anak. Nakita ko pa po, mga minamahal, yung isang palda ko nakapulapot po sa kanyang kamay, mga minamahal. At nung siya aking tanggalin po, mga minamahal, yung palda ko na nakalagay sa kanyang kamay, mga minamahal, nakita ko lamang po na kasing laki nito, mga minamahal, na dumadaloy pa, mga minamahal, yung dugo, mga minamahal. Kung wala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, maari po, mga minamahal, namatay na po yung aking mahal na anak sa dami pong dugo na wala sa kanya. Subalit, kaburi-puri ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal, nung ako po'y tumayo, nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, na siya po ang magpagaling, magpatigil ng dugo na dumadali sa daliri ng anak ko. Alam niyo po, mga minamahal, sa pangatlong awitin ng aking inialay na handog sa mahal na pa Jesus, na ilians ko po, mga minamahal, nabanggit ko lamang, ikaw na dugong dumadali sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, totoo ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawain ito, mga minamahal, dahil instant pinahinto ng Praise the ating Lord! pinakamamahal Hallelujah, na pa hallelujah. Jesus sa tulong at habag na malapay noon sa pangkalatang panalangin ng
ng ating beloved pastor, mga minamahal. Kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Instant pinagaling, pinahinto ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Paisus. Maraming salamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Paisus. At akin din pong pasalamatan mga minamahal na dati-rati. Ako na rin po, hallelujah, ay namatay na po mga minamahal dahil naubusan po ako ng dugo sa aking panganganak, mga minamahal. Alam niyo po, pagkalabas ng aking baby, nandyan mga minamahal na patuloy po akong nagbe-bleeding na halos talaga po mga minamahal. 40-0 na lang po aking dugo mga minamahal. Subalit sa kahabagan naman na Paisus, sa ulat dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako po mga minamahal, namatay na po ng alas 9 ng gabi. Subalit kapuri-puri ating pinakamamahal na Paisus. Alas 5 ng umaga mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Paisus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Talaga po mga minamahal, ating Diyos ang gawain ito. Amen. Lumalaki pang tanda po riba ng ating Diyos na pinaglilingkuran ay totoo at buhay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Maging din po mga minamahal sa kahirapan ng buhay. Alam niyo po mga minamahal, talaga po mga minamahal na halos sa hirap ng buhay pag umuulan, hindi namin alam kung saan po kami magtago mga minamahal. Sa aming tahanan dahil tumutulo po yan. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Paisus ng susi ng pagpapala sa pagbibigay mga minamahal. Dahil po mga minamahal, hallelujah, maraming salamat sa mahal na Paisus dahil ang aking mahal-mahal kong anak, hallelujah, ay nasa tabi ko rin po sila mga minamahal, hallelujah, dahil 12 po aking anak, hallelujah, at talaga po na pinag-times 12 po ng aking mahal na asawa po aming lupa na para po nandoon po aking mga anak, kasama po sila namin. Kaya po rin ating pinakamamahal na Paisus dahil binigyan po sila ng isa-isang bahay na po mga minamahal ng ating pinakamamahal na Paisus. Sa kanyang kahabagan mga minamahal, ganon din po aming tahanan ay inayos po ng ating pinakamamahal na Paisus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sa ipinagmamalaki mga minamahal, kundi pinupuri ko, pinapasalamatan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala niya, mga minamahal. At binigyan din po kami ng panghanap buhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya nagmumula sa Kanya. At sa kahabagan naman na Panginoon Jesus, ako'y muling ibinalik na bagamat hindi po ako karapat-dapat, sabalit muli akong ibinalik naman na Panginoon bilang mga awi niya sa kanyang banal na ubasan. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Hallelujah. Praise the Alat Lord. magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalang po ating bula, Sister Martha Tamundong, at tunay nga po maminamahal na dakila ang ating pinaglilingkuran Diyos sa ministeryo nito, maminamahal Diyos na buhay. Amen. Diyos na tumutugon ng anumang dalangin. Diyos na naghimala. Amen. Diyos na kaya magpagaling ng anumang karamdaman. Ang tangi lamang natin gawin maminamahal ay ating panghawakan ng salita ng Panginoon, salita ng pangako maminamahal na kailanman ang mga Kristiyano maminamahal na hindi maglilikat, na sumampalataya at magtiwala sa mga Panginoon, diyan nila makita ang pagsaklolo at pagliligtas ng mga Panginoon. Amen? As oras ng maminamahal, tayo po minsan ang tumayo maminamahal at isama sa pupuring awitin. Yaran ko po ng choir para lamang sa ating mga Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko.
ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Hallelujah! At amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawin, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-iyong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Hallelujah! Hallelujah! Ay ngayon tutubuhan, mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, amen. At tayo po uminom, manatiling lang tayo at isawa sa pupuling awiti iaral ko po ng kuwar para lamang sa ating mga Pinoy. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen.
Habang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema? Para bang sumusuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihirap. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niya lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihirap. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadaramba. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihirap.
pinag-awitin, mga minamahal. Huwag kang bibitaw. Huwag tayong bibitaw. Alam ng Diyos ang ating pinagdaraanan, mga minamahal. Natin ang nandun lang yung mga Panginoon. Handang sumakot. Hindi tayo iniiwan. At hindi tayo kailan mapabayaan. Huwag kang Hallelujah! magbago. Thank you, Lord! Laliyong maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Hallelujah! Huwag Hallelujah! kang bibigay. Ayaw magsasawa. Huwag kang magbabago. Laliyong maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang umaga. Huwag kang bibigay. Ayaw magsasawa. Huwag kang magbabago. Laliyong maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay. Ayaw magsasawa. Huwag kang magbabago. Laliyong maghihina. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang umaga. Kasama mo siya. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang umaga. Kasama mo siya. Amen. Purihin natin pinakamahal ng Jesus. God bless sa kapuling awitin niyan. Ating po beloved youth and singles choir. Amen. Salamat sa ating malapaynon sa pagpapadama ng kanyang matamis and mga presensya mga minamahal. Amen. Sa oras na ito, mga muli tayong magpapatuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalang patoo. Lahat po ng patuloy na nagagalak po sa paghinig ng mga buhay pinagpalang patoo, pumulagpag sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Narito na po at atin pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Salvador Pukis, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating malapay noon at maganda po ang huling magupayan kaya pasalamat sa ating malapay noon ating pong beloved Sister Christine Cualquera. Amen? Narito po ating pong beloved brother Salvador Pukis, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating malapay noon. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagbati at pagsamba at pagluhalati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na praise the Lord. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida sa di malilimutang turo araw na Assistant Pastor Lins Almeida. At ako tayo bumabati sa ating mga manggawa, sa ating preacher, sa ating elder, at sa ating pangasiwa na ating ordained preacher, beloved ordained preacher, Bobo Nier, at sa kanyang anak, Sister Divine Nier. Hallelujah. At sa ating mga, hallelujah, mga kapatiran, baguhan, man o datihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po ay pinagpala ngayon dahil dyan po mga inamahal. Aking kasama ang mga aking anak at saka aking asawa po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Aking pinapasalamatan sa aking pinakamamahal. Hallelujah. Ako po ay, hallelujah. Nung wala pa ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamal, tunay po mga inamal, andyan po ang kaking karamdaman, pananakit, dibdib, pananakit na mata, pasma po mga inamal, tunay po mga inamal, andyan din aking mga bisyo mga inamal, tunay po mga inamal, hallelujah. Sa hallelujah, aking napakinggan ang programa ng Jesus Miracle Crusade sa radio po mga, ang programa ng Jesus Miracle Hour, tunay po mga inamal. Akin po yan, sinubaybayan po mga inamal, tunay po, andyan po mga inamal sa aking patuloy pagkikinig. Hallelujah sa radyo po mga inamal, tunay po. Andiyan po mga inamal, sabi ng aking hanggang sa mula sa pangaral at sa panalangin po ako po sumabay sa panalangin ng ating minamahal manggagawa sa radyo. Ay kung kayo'y may karamdaman, ipatong niyong kanay sa may hallelujah sa radyo at ang kaliwang kamay sa may sakit po mga inamal, tunay po aking ginawa po yung mga inamal, tunay po mga inamal.
Aking hallelujah, tunay po mga inamahal. Sa patuloy ko pagkinig mga inamahal sa panyaya ng ating minamahal na manggagawa sa radyo. Huwag lamang kayo makontento. Tagapagkinig ng iyong radyo. Dumalo kayo at kayo'y lubos na pagpapalain. Tunay po mga inamahal. Ako po'y dumalo dito mga minamahal, November 8, 1990 po mga inamahal, tunay po, doon po sa Barangay Lukban po mga inamahal ang ating gawain. Hallelujah, tunay po aking tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal, tunay po mga inamahal, ang aking karamdaman pa ng dibdibo, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa akin din mga bisyo din po mga inamahal, tunay po mga inamahal, sa patuloy kong padalo po mga inamahal, tunay po, ang aking mga bisyo po, mga pag-inom ng alak, pagsusugal, pagtataya ng waiting, pagsusugal ng baraha po, mga inamahal, tunay po. Ang lahat ng aking mga bisyo po, tunay po, lahat ay pinalis ng pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At sa aking mga anak din po, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, kung sila may karamdaman, sila ay aking nililihan, tunay po, tuloy po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal. Tunay po, hallelujah, praise the Lord. Andiyan po, mga inamahal, sa aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal ng aking anak sa kanyang panganak ng March 17 po, nanay po mga inamahal, ang aking apo may karamdaman na anemia po ay naglikom niya po mga tunay po mga inamahal. Ako po humingi ng backup prayer dito po mga inamahal, tunay po mga inamahal, pumunta ang mga manggagawa doon at ipinalangin po mga minamahal, tunay po mga inamahal, ang aking apo po, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At aking sa pagtrabaho po, akin din pinasalamatan, bagaman andyan po andyan po ang maraming aso po, mga naman, tuwing ako'y tatrabaho po, mga naman, bagaman ako'y nagbabike po, mga naman, hinahabol po ako ng aso, ngunit andyan po, mga naman, pangsambit lang, hallelujah, praise the Lord, tunay po, mga naman, hindi na sila po, tunay po, mahabol, mga minahal, ako'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal, praise the Lord, hallelujah. Amen. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay nauko lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Palagpag nagsing mga minamahal, ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalang patungo yan. Ating pong blood brother Salvador Pukis. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa kanyang kabutihan at pagpapaling sa mga karamdaman ng ating pong mahal kapatid maging kanyang buong pamilya. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga maminwal sabi nga napakalaking katipiran kapag tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung dati-rati umaasa lamang tayo sa medisina, sa magagawa ng siyensya maminwal, ngayon ay natuto tayo yung magtiwala na ang Diyos pala ang pinakamamahal na Panginoon Jesus ay may kakayahan sa lahat ng bagay. Walang imposible sa kanya maminwal. Alumang karamdaman maminwal kapag tayo nagtiwala 100% sa ating mahal na Panginoon, kaya pagalingin ng ating mahal na Panginoon, gaya ng pinatutuan ng ating mahal na kapatid. At sa oras na maminwal, tayo po'y darako na po sa huling magpapayan kaya pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating pong bilang Sister Christine Cualquera, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpahala ng ating mahal na Panginoon. Amen. At maghanda na rin po ating pong bilang mga awit para sa po na awitin sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako rin po ibabati po ng magandang tanghali na po. At ating pong inaalala ang blessed memories and teachings po ng ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Estrada Almeda and ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa inyo po mga beloved kapatid, sa ating po mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran muli, ako po'y bumabati po ng magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa kalakasan na pinakakaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga oras na ito. Nais ko pong pasalamatan dahil po nung nagdaang taon, andyan po na ang ating mahal na Panginoong Yesus ay hindi po nagpapabaya po sa ating pong pang-araw-araw na buhay. Maraming pong salamat sa nakalipas na taon dahil po andyan na pinag-ingatan at patuloy na pinangahawakan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maraming pong salamat dahil po nung last year lamang po nais ko pong pagbulayin ang kabutihan na pinakita po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maalala ko lamang po nung one time po, andito po kami ng mahal na kapatid ko po nung nagpo-practice po kami, nag-join po kami ng practice ng choir. Alam niyo po mga minamahal, that time, mag-isa lamang po ang aking beloved ina sa aming pong tahanan. At that time po mga minamahal, alam niyo po nagka-brown out pa. At sa hindi po namin inaasahang pangyayari, meron po palang pumasok na isang lalaki po sa aming tahanan at talagang
tinutukan po ng kutsilyo po ang aking pong beloved mama. Alam niyo po, that time, tumatawag na po pala aking pong beloved mama po sa amin dahil po nandito po kami sa pagpa-practice at hindi po namin narinig yung aming cellphone dahil nakapokus po kami sa pagpe-prepare para sa banal na gawaan nating pinakamamahal na Panginoon. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo tinuruan po na ating pong parents in the Lord na unahin lamang po ang kalooban na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi niya po pababayaan ang ating Amen, mga sir. pamilya. Alam niyo po mga minamahal that time, andyan po na, kwento po sa amin ng beloved mama ko po, tinutukan po siya ng kutsilyo talagang andyan na tunay na makapangyarihan ng banal na salita ng mahal na Panginoong Yesus. Nag-rebuke lamang po ng hallelujah in Jesus' name ang aking beloved mama. Alam niyo po mga minamahal, yung lalaki po na yan, andyan po na nag-freeze po siya, andyan na napahinto po siya at doon po nagkaroon ng tiyempo na tumakbo po ang aking beloved mama. Kaya maraming salamat dahil pinag-ingatan po ang aking po Praise beloved the Lord. ina Glory to God. na Hallelujah. hindi po siya natuluyan na nasaktan po ng lalaki po. Maraming pong salamat din po nung nakaraang taon. Nandyan po na pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nagkaroon po ako ng bagong trabaho. Alam niyo po mga minamahal, matagal ko na pong dinidesire yun dahil po mas malapit po sa aming tahanan at talagang magiging pagpapala po sa amin. Alam niyo po mga minamahal, noong February pa lamang po noon talagang andyan na nireject na po yung application ko po pero maraming pong salamat dahil po nung nag-try ulit po ako nung bandang September at andyan na pinagkaloob po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal na pa-medical po ako. Alam niyo, bago po ako magpa-medical talagang meron pa po akong spot po sa baga po. Magaling na po ako pero meron pa po yung nakikita po nilang mga peklat-peklat po sa aking baga. Pero mga minamahal, alam niyo po that time, bilang tao, natatakot po ako dahil po andyan na kapag nakita po yun sa medical ko po, pag mag-a-apply po ako ngayon, dahil po yung pinag-applyan ko is government po, talagang hindi po nila ako tatanggapin dahil napaka-stricto po sila sa medical po. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung ako po yung nagpa-x-ray that time, ni peklat andyan na hindi na po yan nakita. Kaya maraming pong salamat Amen. sa Praise the kabutihan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa pang-araw-araw. Alam niyo po mga minamahal, ngayon po talagang sunod-sunod po yung overtime namin. Andiyan na alas 8 ng gabi na po ako nakakauwi. Saganang sa akin, maglalakad pa po ako doon po sa aming pong tahanan dahil nasa liblib po na lugar po yung aming tahanan. Talagang bilang tao, natatakot po ako dahil po andyan po na may madadaanan ka pong mga aso, may madadaanan ka pong nagiinuman. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ako po'y ligtas na nakakauwi sa aming pong tahanan. Kaya maraming pong Praise the salamat. Lord. Alam niyo po, one time po, at dahil po naglalakad po ako, andyan po nakikinig na lamang po ako ng music, ng mga papuring awitin para hindi ko po papansin yung paligid ko po. At that time po, nakadaan na po pala ako doon sa mga nag-iinuman. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po inaasahan na may nagsakay po sa akin na isang lalaki po, pero kakilala ko naman po, sabi niya, sumakay ka na, sabi niya gano'n. At nung kinakausap niya po ako, alam niya po, sinabi niya nga sa akin, mag-ingat ka Ning, sabi niya, kasi babae ka pa naman talagang andyan na may mga nagiinuman dyan, hindi mo napansin. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagpro-provide siya ng tao na para tayo makarating ng maluwalhati at ligtas sa ating tahanan. Kaya maraming pong salamat. At higit po na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung patuloy niya pong ginagamit ang inyong abang lingkod sa banalawbasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang po ito ating pubula, Sister Christine Cualquera. Amen. Salamat sa ating pinagmamahal Panginoon. Ang Diyos mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay Diyos na hindi bumibigo sa kanyang mga matapat na anak, mga minamahal na walang ibang ginagawa, kundi unahin ang kalooban at katwiran ng ating mahal Panginoon sa mga panahon ng kapagbagan, mga minamahal at kapamakan, gaya ng ipinatutunan ng ating mga kapatid, ang ating Diyos ay maasahan, mga minamahal. Dito na po nagtatapos ang pakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at sana mga minamahal, hindi lamang po dito sa gawin ng mga
minamahal na Panginoon, ating pinag-usapan ang kanyang kabutihan, even kundi lalo na kapag tayo nasa labas na sa ating trabaho, maminamahal sa ating mga kapwa, ibahagi natin na ang ating Diyos, ang pinakamamahal pa Jesus na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade ay Diyos na buhay, Diyos na naghimala, Diyos na tumutugon ng dalangin, nagliligtas, nagbibigay ng buhay ng walang gaan. Amen? At mga minamahal, tayo po ito, may mga minamahal ating samahan sa pupunang awiti, iyalan ng pupunang kwar, para lamang sa ating malapay noon. Amen. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He is the and not the ivy. Praise the Lord! Glory! Glory to God. Hallelujah. He's the oil, I am the vessel. I am the traveler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, And He is the music. I am the lamp, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. sons of God, March forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. At sa mga oras na ito, mga minamahal, ating samahan sa mga puwaring awiti, iyalan ni Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Who
my head, my feet. I gotta shout for joy. Come on, everybody, sing. I'm gonna clap my hand. I'm gonna stop my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, sing.
yesterday, today, and forevermore. No other name that can save, deliver, and restore. Oh, oh. Yesterday, today, and forevermore. There is no other name that is greater than Jesus. Oh, yeah. Oh. Powerful, wonderful,
can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for Jesus? Or in all you be still? Will I stand in your presence? And to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine. The day comes when I find myself standing in the sun. I can only imagine. Huwag lamang tayo nanatili, mga minamahal na tayo ay nakatayo, mga minamahal. Ibuka natin ang ating bibig, mga minamahal. Forever worship you. Kasama na nagawitan I can only ng Diyos, mga minamahal. imagine. Dahil kailanman, mga minamahal, sa I can bawat pamain only natin, mga minamahal. imagine. Sa bawat pagsamba natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Narito lagi, mga minamahal, ang ating dakilan, mga minamahal. Nakatitig, mga minamahal, sa bawat isa sa ating mga minamahal. Kung ikaw ba'y nagsisikat, mga minamahal, kaya dapat sabihin, at wala sa piling, mga minamahal. Will be still, will I stand in your presence? And to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. What it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Hallelujah, hallelujah. Surrounded by Huwag your natin pigilan, mga glory, minamahal. what will my Huwag natin heart pigilan, mga feel? minamahal. Will I Tumatali sa banal na dance for presensya ng ating Jesus? buhay ng Diyos, mga Or in minamahal. all Huwag will natin be pigilan, still mga when I stand in your presence. Until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Ooh, I can only imagine. I can only imagine when I find myself, when I find myself Tayo, mga minamahal. standing in the sun. I can only imagine when all I will turn
can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel when I dance for you, Jesus? For in all of your blessings, when I dance in your presence, until my knees will I fall, when I sing hallelujah, will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel when I dance for you, Jesus? For in all your mystery, will I stand in your presence? Until my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel when I dance for you, Jesus? For in all of your wisdom, will I stand in your presence? Until my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of your mystery, will I stand in your presence? Until my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, where will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? For in all the mystery, will I stand in your presence? Until my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all your mystery, will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of your mystery, will I stand in your presence? Until my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine. When that day comes, Ito ang ating when magagawa I mga find minamahal. myself Ito mga minamahal. standing in the sun, Ang ating may papakita, may papataba mga minamahal. Sa ating dakila Diyos mga minamahal. is Kasi ang ating forever.
forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Mga minamahal, Elected. sa hindi pa nagagandarama, mga minamahal. Huwag tayong pumayag, mga minamahal. Huwag tayong pumayag, mga minamahal, na hindi papatak ang ating mga luwa na tayo lilitan sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah! Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Oh, I know you'll be still. Will I stand in your presence until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. Mga minamahal, lahat tayo mga minamahal ay hindi karapat-dapat, mga minamahal. Tayo man ay isang marumi sa basahan sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit tayo inibig na buhay ng Diyos, mga minamahal. Ito ang ating may papakita, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kasi ating iniibig, mga minamahal. Will I be able to speak it all? I can only Ang Diyos ay totoo, mga minamahal. Ang Diyos ay malapit na dumating, mga minamahal. surrounded by your glory. What will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all will be still? Will I stand in your presence until my knees will fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. Purihin mo ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. Kasamang nga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamaliw. Kailanman ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalon sa akin ang laging totoo. Wala masugat. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamaliw. Kailanman ikaw ay aking mahal. Halina't sama-sama tayo umawit at mabuhay. Yes, amen, hallelujah! Halina't sama-sama tayo umawit at mabuhay. Thank you, Lord God! Habang kung kay sayang tunay, purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas, yes, amen, ang pangalan
wagang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Yes, amen, hallelujah. Kung kay sayang tunay, minsan pa, halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. Kung kay sayang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pag-ibig mo wagang wakas. Halina, sama-sama tayo umawit at magpuri. Yes, thank you, Lord God. Habang buhay, kung kay sayang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama, sama-sama tayo mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Kung kay sayang tunay, purihin ka, Jesus. Yes, amen. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Yes, amen. Magsama-sama tayo magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, may hunding pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Let's together again, praising the Lord. Let's together again, in one accord. Someday good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again, and praising the Lord. Let's together again, praising the Lord. Thank you, Lord God. Hallelujah. Let's together again, in one accord. Someday good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again, and praising the Lord. Thank you, God. Hallelujah. Purihin ko ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos dahil po maminamahal. Sa tuwing maminamahal, napapapurihan po natin mga minamahal ang ating buhay na Diyos. Maminamahal na galak ang ating puso, galak na galak ang ating sarili. Mga minamahal, lalong nagagalak ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal na nakakikita sa bawat isa sa atin. Mga minamahal, palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Ulitin ko muli mga minamahal, lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panis po lamang. Hallelujah, dubli patgalang po mga minamahal. Pagrespeto, mga minamahal, hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating beloved. At sa ating kagalang-galang, mga minamahal, hallelujah, mahal na pastor, Werner Sada Almeida, ganun po, mga minamahal, sa mga turo, mga minamahal, hallelujah, at aral din, mga minamahal, hallelujah, na ibinigay, mga minamahal, kung paano sumunod, mga minamahal, sa kabanalan, mga minamahal, hallelujah, ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, mga minamahal, beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa lahat po, mga minamahal, hallelujah, na baguhan man o datihan, mga minamahal, sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal, sa kapwa ko elder, mga minamahal, hallelujah, magindi po sa nangangasiwa sa lugar nito, at sa lahat, mga minamahal, na mga manggagawa, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po o hapon, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah.
At mga minamahal, hallelujah, may birthday po mga minamahal sa araw na ito, mga minamahal. Hallelujah sa ating kapwa mga awit, mga minamahal. Hallelujah, happy birthday po, mga minamahal sa ating beloved brother Rolin. Lumalanta, mga minamahal. Hallelujah. Iba yung kalakasan po, mga minamahal, ang ipagkaloob ng ating dakilang Diyos. Marami pang kaarawan, mga minamahal, ang darating, mga minamahal. Hallelujah, pagpalain nawa kayo, mga minamahal, sa pagpapalang physical, material, financial, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang spiritual. Ulitin ko po, mga minamahal, happy birthday po, mga minamahal, lahat ng pagbati, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, sa mga ating mga kapatiran, mga minamahal, happy birthday po, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, lahat ng handang makinig, mga minamahal, sa pagpapala, magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, mga minamahal. Ihanda po natin, mga minamahal, ang ating pakinig, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapaliwanag, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal, hindi rin ito, mga minamahal, basta-basta, mga minamahal, hallelujah, niluluhod din ito, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, nung mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ay kapiling pa natin, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, subalit, mga minamahal, bagamat, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, umuwi na mga minamahal sa tunay na tahanan, mga minamahal, subalit mga minamahal, yung mairi na pagtuturo, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, patuloy din po nating mga minamahal, hallelujah, ginaganap at isinasagawa, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, dalawa lang, mga minamahal, hallelujah, ang pagsunod, mga minamahal. Pagsunod sa laman, mga minamahal, o pagsunod sa espiritu, mga minamahal. Yan po ang sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po yung 8 at ang talatay 20, talon po, at balik po, mga minamahal, sa 4. Sapagkat ang buong nilalang ay nasakop ng kawalang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban, kundi dahil doon sa sumakop sa kanya sa pag-asa. Balik po sa 4. Upang ang kahilingan ng kutusan ay matupad sa atin, na hindi nagsisilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Lahat ng nakukunawa, magsabing praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Malinaw ang pagkasabi, mga minamahal, ang hallelujah, pagkasulat ni Apostol Pablo, mga minamahal. Dahil mga minamahal, sigurado, mga minamahal, hallelujah, nung nangangaral din, mga minamahal, hallelujah, nagsishare, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, si Apostol Pablo, mga minamahal, na tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nakita niya, mga minamahal, na marami, mga minamahal, hallelujah, ang hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Bagkus, mga minamahal, laging, mga minamahal, hallelujah, binibigyan, mga minamahal, hallelujah, ang gusto, mga minamahal, ng katawang lupang ito. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, ano ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal? Nung karawan ng ating mga magulang, mga minamahal, tayo ay naligaw, mga minamahal, sa bawat tuntunin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Yan po ay nakasulat sa Malakias 3:7, mga minamahal. Hallelujah. Tayo daw, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, hallelujah, ay nawala, mga minamahal, hallelujah, sa palatuntunan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at naturingan pa tayong magnanakaw. Nasusunod po, mga minamahal, ang gusto ng ating katawang lupang ito, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang maiinit na Kristiyano, mga minamahal, na laging pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal, hindi lamang sa pagpapalang physical, financial, material, lalo sa pagpapalang spiritual, mga minamahal, ay mga minamahal sa mainit, mga minamahal sa paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, na susunod nila, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban ng ating dakila Diyos, mga minamahal, yun ang sabi sa Biblia. Mga minamahal, bakit, mga minamahal, kung ikaw ay palamig-lamig, mga minamahal, hallelujah, tandaan natin, mga minamahal, pagkasabahagi ng pagbibigay, mga minamahal, dahil tuso ang kaaway, mga minamahal, hindi mo ibibigay ang para sa mahal na Panginoon. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon, lahat magsabing praise the Lord. Subalit tayo, mga minamahal, na tinawag, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, pagsunod sa Espiritu, mga minamahal, ang dapat nating gawin, mga minamahal. Dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, na kapag ito ay sinunod natin, mga minamahal, dahil sa ating pangangailangan, mga minamahal, mauuwi ito, mga minamahal, sa alabog, mga minamahal, hallelujah, at ang ating kaluluwang napakahalaga, mga minamahal, mapupunta sa dagatang apoy, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung sinusunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, pagdating ng iyong sahod, mga minamahal, hallelujah, kakakuha mo lang, mga minamahal, nasa isip mo na, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na tinatabi mo na, bago ka dumating, mga minamahal, hallelujah, sa bahay-samba ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, tinabi mo na ang para sa mahal na Panginoon. Yan po yung wise Christian. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord.
Hindi baga mga minamahal, nung araw mga minamahal, nung wala pa tayo sa paglilingkod na ito, nung nasa dambuhalan, reliyon po tayo mga minamahal, ano po ang ating ginagawa mga minamahal? Kung ano lamang ang ating mabunot sa bulsa mga minamahal, yun lamang. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit dito, mga minamahal, ang itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida, cover to cover ng Bible, mga minamahal, upang ating masunod, mga minamahal. Alin na binigyan ng diin, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, dapat sundin natin, mga minamahal, yung ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, na pagmamayari ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, ito po ay napakahalaga, makinig po tayong mainam mga minamahal. Mismo mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal ang nagsabi mga minamahal dito po mga minamahal sa banal na kasulatan. Basahin ko po mga minamahal, makinig po tayo at intindihin po natin mabuti mga minamahal. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo ang kabanata po 6 mga minamahal, at ang talata po mga minamahal ay 3 hanggang 4 balik sa 1. Amen. Praise the Lord. Dato po at pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Sa 4, upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Balik sa 4. Balik po maminamahal, hallelujah, sa 1. Mag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katwiran sa harap ng mga tao, upang kanilang makita sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Ipaliwanag po natin, mga minamahal. Sabi sa ating nabasa, mga minamahal, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag ang ating paglilimos, kapag ang ating pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, dapat mga minamahal, ikaw lang, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos ang dapat makaalam, mga minamahal, ng iyong ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, walang ibang tinuturuan dito, mga minamahal, kundi tayo, mga minamahal, nakakilala sa buong katotohanan, at ang katotohanan ang nagpalaya sa atin. Walang ibang, hallelujah, sumunod, mga minamahal, hallelujah, sa gusto ng ating dakilang Diyos, sa salita ng ating dakilang Diyos, kundi tayo, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang kansang katauhan, hallelujah, ang sanlibutan ito, mga minamahal, hindi nila ito, mga minamahal, hallelujah, maintindihan, mga minamahal, ng mabuti, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil nangyayari po, mga minamahal. Sa tuwing iikot na yung offering cloth, mga minamahal, dahil sa laki ng kanyang ibibigay, mga minamahal, nakaganito lamang, mga minamahal. Nakikita ng iba. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang sabi, mga minamahal, kapag nagbibigay ang iyong kanang kamay, huwag makita ng kaliwa, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ang iyong pagbibigay, mga minamahal, dapat ikaw lang, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos ang nakakaalam. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mayroon din pangyayari, mga minamahal. Ito, mga minamahal, ay pinahintulutan, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga minamahal, mga ibang kapatid, mga minamahal, ay nasa ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah. Dahil mga minamahal, gusto nila, dahil mga minamahal, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hayon sa ipinasya ng ating puso, dapat mga minamahal, kagalakan natin, mga minamahal. Nangyayari po, mga minamahal, hallelujah, na mayroon tayong mga kapatid, mga minamahal, na nasa ibang bansa, mga minamahal, pinapadala po yan, mga minamahal. Pinapadala, mga minamahal, yun po ay pinapahintulutan, mga minamahal, bank to bank, mga minamahal, bangko to bangko, mga minamahal. Hallelujah, doon po, mga minamahal, mismo sa nangangasiwa, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, lahat ng nakikinig, magsabi, praise the Lord. Hindi po pwede, mga minamahal, ayon po sa pagtuturo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Rizada Almeida, hindi pwede, mga minamahal, na ang ating ikasampung bahagi handog, mga minamahal, ay iabot po, mga minamahal, sa nangangasiwa. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil Biblia ang nagsasabi, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibigay mo, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nasa lihim. Dahil ang ating dakilang Diyos na nasa lihim, hindi natin nakikita, kaya nasa lihim, mga minamahal, subalit, nakikita po tayo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ang tunay na wise Christian, mga minamahal, hallelujah, kapag wala siya sa banal na gawain ng linggo, mga minamahal, may daraan naman ng Wednesday, mga minamahal. Hallelujah. Dapat, mga minamahal, ang ating ikasampung bahagi, handog, mga minamahal, dadaan, mga minamahal, doon po sa offering cloth, malibang na lamang kung tayo ay nasa abroad. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Ulitin ko ang basa.
Datapot, pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay. Ang ginagawa ng iyong kanang kamay upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong ama na nakakita sa lihim ay gagantihan ka. Yan po yung kahulugan. Palakpakan po na natin ang buhay ng Diyos, mga minamahal. Para po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hindi tinitignan ng mga Panginoon kung malaki, mga minamahal, ang iyong binibigay. Kung maliit ang iyong binibigay, hindi po yun ang mga minamahal, tinitignan ng mahal na Panginoon. Kung ano yung dadaan sa ating palad, maliit o malaki, mga minamahal, na pinagkakalob mo yung 20% o kung gusto, malaki pa ang iyong pag-ibig, yung 30%, 40%, mga minamahal, doon sinusukat ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon kung tayo ay sumusunod sa kanyang kalooban. Sabi sa Biblia, sa panukat ng iyong sukat, doon ka muling susukatin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan po natin, mga minamahal, malapit na po dumating ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, iwanan na natin, mga minamahal. Hallelujah, yung mga bagay, mga minamahal, na minsan, mga minamahal, urong-sulong tayo sa pagbibigay. Iwanan na natin yan, mga minamahal. Kung gusto nating pagpalain, mga minamahal, sa 2025, as kung gusto natin mapasa, masarap yun sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, sundin na natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Idagdag ko po, mga minamahal. Itong January 2025, mga minamahal, ayon sa mga eksperto, mga minamahal, hindi baga, mga minamahal, halil 7 planeta daw, mga minamahal, 7 planeta daw, mga minamahal, ang magkakahanay, mga minamahal. Kung paano, mga minamahal, sabihin ng sanlibutan, mga minamahal, sabi nila, mga minamahal, babalik na, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lalong higit po tayo, mga minamahal, na nakakaalam, mga minamahal, dahil mga minamahal, hallelujah, itinuro sa atin, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, na wala ng bukas. Ngayon ang pagbabalik na mahal na Panginoon. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mismo, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos ang nagsambit, mga minamahal, sa salitang yan, mga minamahal, wala ng bukas. Ngayon, mga minamahal, ang araw, mga minamahal, ng pagliligtas, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Paano na lang, mga minamahal, bumalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, sulong tayo sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. May nanaginip, mga minamahal, hallelujah. Sabi, mga minamahal, ang sa kanyang panaginip, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang ginawa, mga minamahal, hallelujah, kaarawan, mga minamahal, ng kanyang buhay, mga minamahal, ipinakita ng mahal na Panginoon. Ipinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang ginawa, mga minamahal, na masama. Ipinakita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang mabuti, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mga minamahal, dinidiinan po lamang natin, mga minamahal, dahil tuso ang kaaway. Mga minamahal, ang kaaway, mga gagawa ng paraan yan, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay hindi makasunod sa bahagi ng pagbibigay. Mga minamahal, rin po, mga minamahal, ang ating dakilan Diyos, 20%, mga minamahal, para sa malapin, kung malaki ang pag-ibig natin sa malapin, pwede natin gawin 30%, 40%, mga minamahal, ayon sa pinasya ng ating puso, mga minamahal, hallelujah, ibigay natin, mga minamahal, sa ang marapat sa mahal na Panginoon, sa lihim, mga minamahal, upang ang ating dakilan Diyos na nasa lihim, mga minamahal, na nakakita sa bawat isa sa ating, mga minamahal, lalo tayong pagpalain ng buhay na Diyos. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilan Diyos, ilabas na po natin, mga minamahal, ikapagkakalob sa kasamput bagay, tandog, mga minamahal, hallelujah. Narito po, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved Saldi de Guzman. Palakpakan po na natin.
Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po at magpala sa inyo, mga minamahal, na di mabilang na pagpapala. Mga minamahal po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po natin mga aral, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother, Jubin Ferrer. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamahal ay tumayo at lumalangin sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras ito. Buhay na nagmumula sa iyo. Pagkakataon, binibigay mo kami sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng malapayang. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginaganap minaman Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po maminamal na mga manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami supon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa iyong Panginoon. Lalo ang pumami naman ng mga bisita. Alisin mo lahat ng mga tumalapay. Gawin mo tignan ang aming mga puso. Nagsisisi sa bawat nagawa namin, malapay noon. At malapay noon, langin sa mong salita, sa iyong pag-aaral, malapay noon, pati abang likod sa gana, ay wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamit mo dala yung pagpapalang espiritual. Sabi mo, mamilang kapatid sa dako ito. Pagpalamig sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antog, gawa ng kaaway, we commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay makaupo at bago po lahat, mga minamahal, sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher, ang bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, lubos na pinagpala ngayon mga minamahal, sapagkat tayo'y grabing talagang pinatubayan ng ating mahal na Panginoon. Grabe ang pagkilos sa banal na presensya. Yan po mga minamahal ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At gawin nating tuloy-tuloy ang pagpapala na yan sa pamagitan ng ating pong pagkikiisa at makinig na mainam sa ating pong pag-aaralan na salita ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, also with our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. At sa ating mga beloved workers, sa pleasant afternoon po, may sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved elders, kasama natin higit sa lahat, pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, kindly, dito sa aklat ng Hebrew, kabanata 12, talata ay 1 hanggang 3. From the book of Hebrew, chapter 12, verses 1 up to 3. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, kabanata po ay 12, at ang talata po ay 1 hanggang 3, ito po sinasabi, kaya't yamang nakukubkob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Sa 2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumagdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sa 3, sapagkat dilidilihin ninyo yaong magtiis ng gayong pagsalangsang ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili, upang kayo'y magsihina namang lupaypay sa iyong mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Atin muna ang pamakatan ng ating pong pag-aaralan ngayon, pressing on towards the goal.
pagpapatuloy ng hakbang tungo sa ating pong mga layunin. Let me ask you first, bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ano ba ang layunin ng bawat isa? Bakit po tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Amen. Bakit ka dumadalo ng Miyerkules? Bakit ka dumadalo ng Biyernes na overnight? Bakit ka dumadalo ng Linggo? Bakit meron kang daily devotion? Bakit kinakailangan mag-fasting ka? Bakit kinakailangan mamuhay ng kabanalan? And all these things na ating ginagawa. Ano bang layunin natin, mga minamahal? Pag sinabi nating supreme goal, mga minamahal, in serving God, this is not just para lang tayo gumaling. Amen. Hindi ka nandito para lang gumaling ang karamdaman. There should be a deeper reason kung bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi lang mga minamahal, kaya tayo nandito para pagpalain ng Diyos. Financially, physically, spiritually, hindi lang yon. Hindi lang po tayo nandito mga minamahal, naglilingkod sa mahal na Panginoon para magkaroon ng peace of mind. Kasi some of us, mayroong mga problema. Some of us trying to give an end to their lives, mga minamahal. At sila po mga minamahal, sometimes kaya lumalapit ay para magkaroon ng peace of mind. The supreme goal, mga minamahal, kung bakit tayo nandito, ay yung tayo po mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yun po ang dahilan kung bakit tayo naging Kristiyano. Yan ang dahilan kung bakit na mahal na Panginoon Jesus nabayubay sa krus ng Kalbaryo for us to have this kind of salvation. Amen? So kung ang parahon mo ngayon, mga minamahal, inuukol mo para magkamal lang ng salapi, gumandang negosyo, magkaroon ng magandang hanap buhay, magkaroon ka ng asawa, magkaroon ka ng kung anong gusto mo sa buhay, that is not our main goal. Ang ating main goal, the ultimate na layunin ng bawat isa, ay yung tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, kinakailangan huwag mawala yan sa isip natin. Ang ilan mga minamahal, kapag mananalangin ng trabaho at hindi na napagbigyan, umaalis na. Bakit? Trabaho lang bang main goal mo? Bakit ka naging Kristiyano? Di ba yung salvation? Amen? Amen. Kapag may pinapanalangin na sister o brother na hindi pinagkaloob, bakit naglulupay-pay ka? Amen. That is not your main goal. Kaya dapat maging clear sa bawat isa, mga minamahal, na dahilan kung bakit tayo naglilingkod ay para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At isang araw, ating pong marinig ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin, mga minamahal, Mateo 25, talata 34. Tingnan nyo lang, mga minamahal, ito ang pinakananasa natin na marinig mula sa ating mahal na Panginoon. Kindly, Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 25, at ang talata 34, ito po sinasabi, kung magkakayo'y sasabihin ng hari, sana nga sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kariyang nakaganda sa inyo buhat ng itatag ang sanlibutan. palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gusto marinig yan galing sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal. Isang araw, lahat tayo pipikit ang mata natin sa ibabaw ng mundong ito. Amen? Amen? Lahat po tayo, mga minamahal, ay haharapin yung tinatawag nating kamatayan. At kung tayo, mga minamahal, ay abutan ng rapture, buhay, mga minamahal, this physical body will be changed into a spiritual body. Kagaya ng mayroon ng ating mahal na Panginoong Hesus, nung siya po, mga minamahal, ay mamatay sa krus, mga minamahal, dahil sa nung siya nagkatawang tao, amen? At yan po mga minamahal, nung siya po inilibing, after 3 days, nabuhay na maguli, kaya tayo may pananampalataya, amen? May pag-asa na sa buhay natin ito, mayroon tayong tinatawag na buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang nakalukob o nakalak o nakasara ang buong bintana at pintuan, walang nasa gitna, walang mga minamahal na anumang nagbubukas ng pinto. Biglang lumitaw ang mahal na Panginoong Hesus doon sa kanilang kalagitnaan, mga apostol, mga minamahal.
walang dinadaanan. Amen? Pero sinabi niya, o sige, idaiti mo yung kamay sa aking mga palm at dito sa aking tagiliran. Nakakapa siya. Pero lumulusot siya sa dingding. That is what we call spiritual body. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yan ang mangyayari sa atin, mga minamahal. At kapag tayo, mga minamahal, ay taglay na natin yan, pagdating sa kalangitan, sasabihin sa atin ng ating mahal na Panginoon, "Come, my beloved child, enter the kingdom prepared for you, even from the very foundation of the world." Nakahanda ang langit para sa atin, mga minamahal. Amen? Amen? Doon ang iyong kalalagyan, hindi doon sa impyerno. Kaya ang sinasabi niya, dapat, kapag tayo, mga minamahal, nakaisip doon, wala tayong ibang gagawin kung paano kamtan ang pangako ng Diyos na yun. Amen? Pag sinasabi ng salita ng Diyos, pag ikaw ay nanlupaypay, ikaw ay hindi magmamana ng buhay na walang hanggan kapag nanatili ka diyan. Dahil normal lang naman lupaypay ang tao, mga minamahal. Because of all the trials, of all the persecutions na ating natatanggap. Normal yan. Walang Kristiyanong matibay. Kaya nga kailangan natin ng banal na espiritu na malapay nun eh. Kaya sinasabi natin, kapag tayo nagpupuri, sinasabi natin, feel the presence of the Holy Spirit. Dahil kapag nadama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ikaw ay nalulupaypay, lalakas ka. Nalulungkot ka, magagalak ka. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sinasabi ng ating unang talatang nabasa, Hebrews chapter 12, 1-3, ang sabi niya, "Wherefore, seeing we also are compassed about with a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight." Ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, itabi lang daw yung anumang mga nagiging dahilan kung bakit nahihirapan kang lumakad patungo sa iyong kaligtasan. Amen? At sabi niyan, "And the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us." Bawat isa sa atin, mga minamahal, meron tayong tinatawag na tinatahak na landasin. Hindi pari-pariho yan. Amen. Hindi pari-pariho ang landasin na ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. But what is important is, this is given to us. Ibinigay ito. Whether we like it or not, that is our highway. Yan ang ating daan. Amen. So mayroong mga Kristiyanong grabing mahirap ang panagdadaan ng mga pagsubok. Mayroong mga Kristiyanong may light ang ginagawang pagsubok. Dahil depende yan. Kapag mahirap ang training o pagdadaan na ginawa mo, ibig sabihin, grabe ang paggamit sa iyo. Pinaprepare ka ng Diyos sa isang grabing ministry. Kaya kapag grabe nakita niyo yung mga cancer, nakita niyo nga ngayon, ba't nalilikod pa rin? Kasi grabe ang kanilang pinagdaanan. Hindi sila basta-basta na itutumba. Bakit? Gagamitin sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi dyan, mga minamahal, let us run the race given to us. Lay aside any burden. Ano bang nagiging dahilan kung bakit nahirapan kang lumakad patungo sa iyong kaligtasan, kapatid? Unang-una, yung pangarap mo. Hindi masamang mangarap, mga minamahal. Amen. Amen. Pero dapat, sa pangarap mo na yan, huwag mong iwanan ng Diyos. Dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo pwedeng ikumpara ang Diyos. Diyos o pangarap? Pangarap o Diyos? Hindi mo kailangan magkumpara, mga minamahal. Sapagkat hindi pwedeng ikumpara ang Diyos sa anumang bagay dahil makapangyarihan ng Diyos. Amen? Ang kailangan lang ng ating mahal na Panginoon, sa bawat gagawin mo sa iyong buhay, dapat nandoon kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkakamali tayo kapag iniisip natin, nagsisilos ang Diyos kapag ikaw ay magtrabaho. Hindi. Hindi nagsisilos ang Diyos. Amen? Ang kailangan lang niya, mga minamahal, sa iyong pagtatrabaho, nasaan ang mahal na Panginoon? Amen? Kung nagtatrabaho ka,
kasama mo dapat ang mahal na Panginoon. In all your works, in all thy days, in all your path, acknowledge Him, sapagkat walang bagay na dumarating siya na hindi binigay ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pangarap mo, mga minamahal? Mag-aral? Hindi masamang mag-aral. Amen. Amen. Pero kapag nag-aaral ka, dapat kasama mo ang mahal na Panginoon. Huwag mong iwanan ang mahal na Panginoon. Amen. Hindi kailanman nakikipag-compete ang mahal na Panginoon sa anumang pangarap na mayroon tayo. Ang kailangan lang niya, huwag mo siyang iiwanan sa bawat ganapin na iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi diyan, mga minamahal, in Hebrews 12, 1-3, sabi diyan, today, sa araw na ito, ating titignan yung ating mga sarili, mga minamahal, ang ating mga puso. Is heaven still our supreme goal? Kapag tanungin tayo ngayon, mga minamahal, excited ka pa ba? Kapag sasabihin sa'yo, bukas rapture na. Baka maging katulad tayo, mga minamahal, ng asawa ni Lot. Amen? Nung sinabing, alas ka dito, gunawin na Sodoma Gomora. Mga minamahal, ay nandun yung kanyang mga kayamanan. Naku, amen? Kaya huwag kayong lilingon. Sinabing huwag lilingon, lumingon. Di naging haliging asin. Sa palagay nyo, trip lang ng asawa ni Lot, mga minamahal, lumingon? Hindi. His heart, yung kanyang puso, nagpapakasarap-sarap na doon sa Sodoma Gomora. Nai-enjoy na niya ang Sodoma Gomora. Kaya nung sabi naman ng Panginoon, umalis kayo dyan at tugugunawin ang Sodoma Gomora. Nung sinabi sa Lot, mga minamahal, sinabi niya, tinignan lang niya, tingin lang naman di naman masama, tingin lang Hindi ganon, hindi ka magiging haliging asin kung talagang tingin lang at ginawa mo doon. Ang sinabi doon, yung puso mo, naiiwan na. Kaya yung mga pinagpala na ng mahal na Panginoon, mag-ingat. Huwag tayong masyado na makampante sa mundong ito. Dahil tayo ay hindi taga rito. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tayo, mga minamahal, ay taga-langit. Amen. We are citizens of heaven. We are strangers in this world. Kaya nga, ang paglapit natin dito, ang pagdako natin dito, a moment. Hindi matagal, napakabilis. Kaya sinasabi ng ating mahal na Panginoon, huwag mong tignan yung mga bagay na nandito sa lupa. Because this is not your nation. Your true nation is in heaven. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sabi diyan, love not the world. Amen. Ito is temporary lang. It is sad to say, mga minamahal, may ilang mga Kristiyano na hindi na excited tungkol sa rapture. Hindi na excited tungkol sa langit. Tagal pa naman yan. Okay lang dito. Importante, may pera. May masaya. Amen? Masyadong maganda masyado ang langit na ipinangako sa atin. Amen? Amen? Huwag mong ipagpapalit ang langit na yan, mga minamahal. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Romans chapter 8, verse 18. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 18. Ito pong sinasabi, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat may tumba sa kalwalhatiang mahayag sa atin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pinakamahirap na trials meron ka ngayon, kapatid? Amen? Nagugutom ka, wala kang trabaho, pinagtatawanan ka, wala kang silbi sa lipunan. Amen? May karamdaman ka, pinandidirian ka. Sabi ng mahal na Panginoon, sabi niya, no? For I reckon, ang sabi niyan, mga minamahal, I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Kaya huwag mo ipagpapalit ang kaligtasan mo, mga minamahal. Amen.
Kung ikaw ay napapahiya, ignore the shame. Amen. Wala naman silbi ito eh. Amen. Ang importante, hindi mo binibitawan yung iyong opportunity na ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Amen. Pag nagugutom ka, mga minamahal, o may karamdaman ka, huwag kang bibitaw. Amen. Amen. Kung ikaw ay talaga nandyan, on trials na grabe, mga minamahal, sabihin mo na kung anong grabe na trials meron ka. Huwag mong ipagpalit yung kaligtasan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Trials, ang sabi dito, these trials are not obstacles to our journey. Akala natin mga minamahal, kapag tayo po'y naglalakad, pag dumating ang trials, ito yung mga hadlang. Amen? Hindi daw totoo yun. Ang mga trials ay ginawa, mga minamahal. Ang sabi diyan, these are stepping stones towards spiritual growth. Yung palang trials, mga minamahal, hindi yan hadlang. Kasi kapag ang tingin mo sa mga trials in life, ay ito'y hadlang, kaya nahihirapan ka, ay iiwasan mo siya. Magagalit ka, ayawan mo. Ayawan mo yung trials. Pero ito daw, mga minamahal, ay yung pagpapalago sa'yo. Ang sinampol dito, yung mga athletes. Bakit ang athlete, mga minamahal, yung manlalaro, kailangan gumising na madaling araw at mag-jogging, pawis na pawis, mag-push up. Bakit niya kailangan gawin? Ang sakit sa katawan kaya yun. Kasi ang sa isip niya, yung ginagawa niyang yun, hindi para pahirapan siya, kundi para lumakas siya at manalo siya sa kanyang pagkikipagkontisan. Amen? Ganon din tayo, mga minamahal. Kung ang tingin natin, mga minamahal, sa trials ay hadlang, aayawan natin yan. Tayo manlulupaypay. Tayo, mga minamahal, ay manlalamig. Pero kapag ang tingin natin sa mga trials in life, this make us strong. Ginagawa tayong mas malakas, ginagawa tayong matibay. Amen? Persistent tayo, mga minamahal, dahil nandun yung ating character na di-develop. Amen? Hanggang pagdating natin doon sa langit. Kapag nagawa natin ito, sabi ng talata, hindi ka magtataka bakit ka may trials. Pasasalamatan mo dahil pinagdaanan mo yung mga trials na yan. Palagpagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag tinanong ka, kapatid, kumusta na ka, kapatid? Eto, kapatid, on trials ako eh. Ba't ka parang binugbog? Ibig sabihin, pag nasa trials ka, inihahanda ka ng Diyos sa isang napakalaking ministeryo. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, acceptance. Amen? Amen? At kung ito, mahal na Panginoon, itong pinadadaanan ko ngayon, ay magagamit ko ito para lalo akong magpagamit sa iyo. Tinatanggap ko, tulungan mo lamang ako dahil saga ng akin hindi ko kaya. Ganon ang dapat ang ating tingin, mga minamahal. Amen? Kaya nga ang panalangin ng ating mahal na Panginoon, kung ipagkaraanan ng nakaraan, sabi niya, Father, I pray them, not for them to be taken out from all these trials, kundi ipinapanalangin ko sila na sa kabila ng mga trials na yan, panghawakan mo sila. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito daw, mga minamahal, these trials refine our faith. Amen? Ito daw ang nagpipino ng ating pananampalataya, stripping away impurities and strengthening our character. Ito daw ang mga trials nito, nagpapalakas ng ating pong mga character. Kaya nga kapag tayo mga minamahal, tinan niyo yung mga elders of the church o yung mga matatagal na talagang grabe magpagamit sa ating mahal na Panginoon. Sa Central Church, mga tingnan niyo, grabe mga pinagdaan ng trials yan. Amen? Amen? So kapag grabe yung pinagdaan mo trials, sabi nga nung ating talata nung nakaraan, kung grabe ang napatawad sa iyo, grabe ka magmahal sa Diyos. Kapag sa isip mo, kaunti lang napatawad sa iyo, hindi ka masyado magmamahal sa Diyos. Ganon din, mga minamahal. Kung grabe yung pinagdaanan mo at napagtagumpay mo kasama ang ating mahal na Panginoon, lalo ka magpapagamit, lalakas ka sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon.
let us cultivate a heavenly mindset by meditating on God's promises and glories of eternity. Dapat daw mga minamahal, ating i-cultivate yung ating mindset. Sabi ko nga, trials are not obstacles. They are our stepping stones. Amen? Amen? Sabi dito mga minamahal, remember that your earthly life is a fleeting moment compared to eternal life that awaits us in heaven. Our stay here, anong sinasabi ng Biblia? Nasa 80, 70, 80 years. Amen. Ang pinakamatanda siguro natin dito, mga mayroon ng 70, may 80, may 90. Sabihin mo nang may 100 dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabihin mo na, ikaw ay mayroong 100 years na. Oh. Pero gaano kalit ang 100 years sa eternal life na ipinangako ng Diyos? Pag sinabing eternal life, mga minamahal, so on and so forth, forever and ever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga sinasabi, mag-isip ka. Kapatid, ipagpapalit mo ba yung moment mo lang dito sa pupuntahan mo doon na eternal life? Dalawang pwedeng puntahan na eternal life. One is in heaven and one is in eternal hell. Gusto mo ma-consume mo yung buhay mo doon sa impyerno? Eternal? Hindi lang 3 years, hindi lang 1 year, hindi lang 10 years, hindi lang 50 years, hindi lang 100 years. Nandun ka, lalangoy-langoy sa impyerno. Gusto mo ba yun? Ayoko nun. Ayaw namin nun, ayaw natin nun. Ang gusto natin, magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Things to do while we have our persecutions and trials. Number 1, when faced with difficulties, recall the promises of God and seek consolation in His Word. Kung ikaw ay nasa pagsubok, mga minamahal, habang ikaw ay nagjo-journey tungo sa iyong kaligtasan, kapag ng trials ka, wag mong iwasan yung trials. Nandiyan na yung trials na yan. Amen. Sinabi ng kapitbahay mo, ididimanda ka na niya dahil nagkamali ka. Sige, dimanda ka. O, ikulong. Sige. Wala problema. Amen? Amen. Hayaan mo ang kapangyarihan ng Diyos magligtas sa iyo. Amen? Si Job, bakit ibinabalik niya yung uod sa kanyang sugat? Diyos ang naglagay sa iyo. Diyos ang mag-aalis sa iyo. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung trials na yan, huwag mo problemahin. Nandiyan tumarating sa iyo yan. Sabihin mo katulad ng sinabi ni Job, mga minamahal, ay yung trials na ito, meron ako, Diyos ang naglagay nito. Hahayaan kong Diyos ang mag-aalis nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. How can one recall? Paano tayo, mga minamahal? Sabi niya, remember the words and promises of God. Paano tayo ma-remember kapag hindi na tayo dumadalo? Di ba? Paano tayo, di ba, tinan nyo, yung first reaction ng Kristiyano kapag mainit na Kristiyano. Kapag nabigla. Amen? Ang Kristiyano kapag nabigla, mainit na Kristiyano, sabi niya, Hallelujah, praise the Lord, kagad yan. Ang sasabihin niya. Amen. Amen. Pero kapag malamig-lamig na Kristiyano, kung ano na sasabihin niya. Bakit? Unti-unti na tayong lumalayo sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? You can really see the true identity ng isang Kristiyano kung siya ba'y mainit o malamig, depende dun sa mga unguarded moments. Lalabas yan. Ang ilan, may mga Kristiyano pa nga pag nabigla, nagmumura. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dapat daw gawin natin ito, mga minamahal, na buong puso at kaluluwa. Huwag nating kalilimutan na yung ginagawa ng mga bagay na yan, yan ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon.
dumalo ka 3 times a week. Sometimes kine-question pa natin, bakit kailangan dumalo Miyerkules, Biyernes, Linggo? Sinabi ba yan sa Biblia? Hindi sinabi Biblia na kung anong dumalo ka Miyerkules, Linggo, Biyernes. Ang sinabi niya, araw-araw ka makipagniig sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. How can one recall? Paano niya kapag hindi ka dumadalo, mga minamahal? Time will come, mga minamahal. Tandaan niyo. Ating basahin Joshua chapter 1 verse 8. Kindly. Amen. Ganito po pagkakasabi. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen. Hindi sinabing linggo lang, hindi sinabing Biyernes lang, hindi sinabing Miyerkules lang. Amen. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang sinasabi diyan, mga minamahal, this book of law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pwedeng nasa simbahan ka lang, nasa gawain ka lang. Amen? Kaya ka lang mag-meditate kapag nasa gawain ka, sometimes nag-meditate, tulog pa tayo. Amen? Day and night, huwag mong hayaang lumubog ang araw na hindi mo napapasalamatan ng Diyos dahil sa Kanyang ginawa sa iyong buhay. Paggising mo sa umaga, huwag mong hayaang magsimula ang araw na hindi ka nakikipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng palaging nananalangin sa Diyos, sumigaw ng amen. Totoo yun. Although sometimes na pinagtatawanan tayo, mga minamahal, may mga nakikita tayo, mga bumili ng soft drinks, ganoon siya, hindi naintindihan ng mga tao, pinagtatawanan. Amen? So what? Magtawa sila na magtawa. Ay importante, ikaw, ginagawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Huwag kang mapagod manalangin sa Diyos, sapagkat ito ang connection mo sa araw-araw. Hindi totoong yung mga nagsasabi, sa dami ng nananalangin, hindi ka na mapansin ng Diyos. Sino may sabi? Ang Diyos ay hindi tao. Ang Diyos ay Diyos. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay lantan ng tana, grabe. Amen? Kung ikaw ay bibigay na, hindi ko na kaya talaga, Brother Jobin, talaga hindi ko na kaya. Isipin mo lang itong sinasabi ng aklat ng ikalawang kronika. Kindly, 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Gaano man kabigat ang dinaranas mo, kapatid, God is inviting you to pray. Manalangin ka. Kindly. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, ang kabanatay 7, ang talatay 14, ito po sinasabi, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ng kanilang masamang mga lakad, akin niyang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Anong kailangan na apat kapag grabe ka nang nabibigatan? 1, ang sabi diyan, if my people who are called by my name shall humble themselves. Ang Kristiyanong tunay, hindi mayabang. Amen. Amen. Ang Kristiyanong tunay, mapagpakumbaba. Maski na pinagpala na, hindi yun nagyayabang. Patuloy na paraging nagpapakumbaba sa harapan ng maraming tao at sa mahal na Panginoon. Amen? Shall humble themselves, 1. And 2, pray. Kapag nagpapakumbaba at nananalangin ka, that is 2. Pangatlo, seek my face. Paano gagawin na seek the face of God? Amen? Wala kang gagawin araw-araw. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Ito, bago ko gawin ito, may party, nag-i-invite sa akin. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Linggo ngayon, may negosyo, kinakailangan, puntahan ko yung kliyente. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Seek the face of God. Amen. Amen. Ang sabi diyan, seek my face and
turn from their wicked ways. Kung may nagagawa ka mga pagkakamali, iwasan mo na yan. Alis ka na dyan. Amen? Ito yung point dyan, mga minamahal. May mga Kristiyano, di ba? If any man being Christ, in new creature, all things are passed away, behold, all things become new. Sabi natin, mga minamahal, for example, ikaw, dati manginginom. Di ba? Sige, buwangos. Kapag ikaw nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi totoong biglang nawawala ang pagiging manginginom mo. Totoo yun. Nandiyan pa rin yung skill. Anong nawawala sa'yo? Nawawalan ka na ng ganang gawin yan. Yung mag-inom, bakit? Hindi na yung kasamaan na naghahari sa iyong puso, kundi ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang, nakita nyo bakit ang ilan nagkumitan, nakakapag-inom pa rin. Dahil hindi nakakalimutan ang pag-iinom. Amen? Kung ikaw ay dati magnanakaw, hindi mo totoong nakalimutan mo ng magnakaw. Pero paano binabago ng Diyos ang isang tao? Nawawalan ka ng ganang gawin ang mga bagay na yun sapagkat hindi na yun ang kalooban ng Diyos. Binabago tayo deep inside us. Amen? Dati gusto natin pumunta sa disco. Bakit ayaw na natin ngayon? Amen? Hindi dahil sa bawal, kundi nawawala na sa atin yung desire ganapin yun. Dahil yun ay hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sa mga Kristiyano, hindi dapat naririnig yung salitang, ay bawal yan, ay bawal yan. Para tayong talagang, di ba? Madali tayong magkamali pag puro bawal ang nating isip. Do that as a change. Christian, binago naman ng Panginoon, sa pagbagawa ng mga bagay na yun, hindi ka na magdi-desire gawin yan. Nawala na yung gana gawin ng mga bagay na mga pagkasa. Dahil ang naghahari na sa iyo ay ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka inuutusan din naman. Hindi ka pinipilit din naman. Ginagawa mo yan dahil ikaw yan. Isang bagong nilalang, born again Christian. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, di lahat, tandaan kuminsan, find support from fellow believers through fellowship and encouragement. Kung trial ka, lalong huwag kang tumigil dumalo. Kung nasa trials ka, lalo kang magpakainit paglilingkod. Hanapin mo yung mga maiinit na Kristiyano, hindi yung mga marites na Kristiyano. Dahil kapag ang nilapitan mo ay yung nalulupay-pay na katulad mo, walang mangyayari sa iyo. Ang hanapin mo, yung mga spiritual na brethren. Ang kanilang inisip, pagamat mayroon sa nilang pagsubok sa buhay, glory to God. Nakita mo, grabe ang paggutom, grabe wala akong trabaho, pero buhay pa rin ako hanggang ngayon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tinitignan kung ano nangyayari sa kanyang harapan. Ang tinitignan niya, yung ginagawa ng Diyos kung bakit siya nagtatagumpay. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Surround yourself with godly influence and cultivate a love for God's Word. Sa ating buhay, mga minamahal, kapag tayo po may kapatiran na talagang on trials, at ikaw gustong kausapin, huwag kang umiwas. Amen? Kasi meron siya ilang mga minamahal, kayo lumalapit yan, mangungutang yan sa akin. Hindi lahat ng lumalapit sa iyo ay mangungutang. Ang ilan, gusto lang nilang mayroong makinig sa kanila. Totoo yun. Gusto lang nilang i-share yung kanilang nararamdaman. Brad, down ako ngayon. Eh, huwag kang umiwas. Amen? Amen? Ang kailangan niya, makinig ka sa kanya. Bigyan mo siya ng panahon, ilabulat lahat ng kanyang nararamdaman. Amen, amen, amen. Tapos, sabihin mo lang, kailangan mo lang kapatid, balikan mo yung unang ginawa mo, bakit ka pinagpala ng Diyos. Yun lang. Same formula. Ipaalala mo sa Diyos, ipaalala mo sa Kanya kung ano ang mga ginawa ng Diyos sa Kanya. Help Him, help her. Tulungan mo siya na manumbalik ang kanyang memorya na tumingin sa pangako ng Diyos at hindi sa trials na kanyang kinakaharap. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At kaya ang mga minamahal, some just need to listen. At siya, kailangan daw, kapag dumating yon, kumustahin mo naman ang kapatid mo, kapatid. Amen. Ano ba naman yung text? Brother, kumusta ka na? Sister, brother, kumusta ka na? Kumusta, ano ng problema mo ngayon? Kumusta, solve na ba? Pag sinabing, glory to God, yung mga nagpo-forward, pino-forward dun sa GC namin. Glory to God lang. Pag sinama sa prayers, one accord ang mga elders, ating beloved workers, ating mga beloved brethren na naabutan ng mensahe ng ating beloved Lord and preacher. Through the prayers, of course, ng ating beloved pastor. Amen? Natutugon ang kanilang mga panalangin. Bakit? Nagsasama ang mga anak ng Diyos sa iisang panalangin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po may dumating yung mga bagay na yun, ang sabi diyan, let them know that they are included in your prayers. Iparamdam mo sa kapatid mo, Brad, huwag ka mag-alala, kasama ka sa prayer ko. Sa mga grabe dyan, akala nyo kayo na lang nagbag-isa sa mundo, hinaharap ang buhay, tumingin kayo sa poste na yan. Nandyan ang mga pangalan ninyo, mga prayer requests. Kasama yan, alas 3 na madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali, binabanggit tayong lahat ng ating mga beloved workers para tayo pagpalain at gagawin tayo ng kalakasan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung may problema ka kapatid, huwag kang mahiyang mag-text. Text na lang naman yan eh. Kuya, Ate Vines, mga beloved workers, isama nyo kami sa prayer ninyo. Dahil ito, yung kinakarap na yung problema ngayon. Amen? Magkapanalangina ng bawat isa. Hindi pwedeng pabayaan natin kapatid natin ng hihina, nanulupaypay. Dapat share the burden sapagkat yan ang nais ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag may lumapit sa iyong kapatiran, mga minamahal, at ang kanyang sinasabi, utang na yung problema ko dito, ang gawin mo, ibalik mo siya sa mahal na Panginoon. Ibalik mo siyang magtiwala sa Diyos at hindi sa kung ano magagawa ng tao. Amen? Amen? Kaya tayong mga minamahal, akala natin nakakatulong tayo, pero sometimes hindi tayo nakakatulong kapag yung tao ang nakita niya. Amen? Ay, may pira naman ako, bigyan kita. O sige, pautangin kita. Maya-maya mga minamahal. Amen? Kapag hindi na magbayad, ayan, nagkakatisuran na. Kaya ano sabi natin mga minamahal? Huwag kang umasa sa tao. Umasa ka sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa atin naman na mga nangutang, amen, at pinautang ka, kapag pinautang ka ng iyong kapatiran, bagamat meron siyang pangangailangan, ang tawag doon, hindi yun help, hindi yun tulong, ang tawag doon, pagmamahal. Amen? Despite na kailangan niya mga minamahal, ibinigay niya sa'yo. Bakit? Mahal na mahal ka ng iyong kapatid. Kaya binigyan ka niya. Amen? Tayo naman, mga minamahal, kapag tayo siningil na, ay huwag tayong magalit pag sinisingil tayo. Amen? Amen? Huwag tayo mga minamahal, kala tayo, singil ka na, singil. Dahil ipinagkatiwala sa'yo ng buong pagmamahal yung perang yan. Para walang magkakatisuran, ayusin natin ilagay sa tama. Kaya sabi ng ating beloved preacher, huwag kang mag-utang, magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Isaiah, Kabanata 45, talata 11. Kindly. Dito po sa aklat ng Propeta Isaias, ang kabanata po ay 45 at talata 11. 45 at talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Isaiah 45, 11. 45, 11. 11 po. Amen. Praise the Lord. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng banal ng Israel, at nang may lalang sa Kanya, magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating, tungkol sa aking mga anak at tungkol sa gawa ng aking mga kamay. Mag-utos kayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, tingnan niyo how God cared so much for us. Amen? Tingnan sa English. Sabi niya, thus saith the Lord, the Holy One of Israel and His Maker.
ask me of things to come concerning my son. Ha? Kasi alam na alam niya yung hinaharap natin eh. Sabi niyan, and concerning the work of my hands. Tayo, nilika tayo. Command ye me. Pag-utusan niyo ako. So kapag tayo nanalangin, mga minamahal, Panginoon, yung aming kapatid, nahihirapan masyado ngayon, may karamdaman, pagalingin mo siya. Inuutusan mo ang Diyos. Amen? Command ye me. Sabi niya. Amen? Kaya naman pinapagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag may pangangailangan ng ating kapatid, mahal na Panginoon, yung aming kapatid may utang, tulungan mo makalaya. Naangkin namin ito na may pananampalataya. Inuutusan mo Diyos, pinagaling na, wala na yung mga utang niya, nasolve na, yung kaso niya nakalaya na. Bakit? Command ye me, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Sabihin mo kung anong kailangan mo para sa iyong kapatid. At gaganawin ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, para tayo mga minamahal sa ating paglalakad tungo sa ating layunin o yung ating goal, mga minamahal. Basahin natin 2 Corinthians chapter 4, verses 16 up to 18. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kabanatay 4, ang talatay 16 hanggang 18. Amen. Sabi, kaya nga hindi kami nangihimagot, bagamat ang aming pagkataong labas ay pahina. Ngunit ang aming pagkataong loob ay nagbabago araw-araw, sapagkat ang aming mag-ang kapighatian na sa isang sandali lamang ay siyang gumagawa sa amin ng lalo't lalong bigat ng kaluwalhatiang walang hanggan. Samantalang kami ay nagsisitingin, hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita. Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, for which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man renewed day by day. Kapag naghihina ka daw, yung katawan mo talagang bibigay, pero yung puso mo't isipan, inward man, habang nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, lumalakas ng lumalakas day by day. Totoo yun, mga minamahal. Amen? So kapag nakikita mo naman ang ating kapatid, kapag pinag-uusapan ng salita ng mahal na Panginoon, makita mo mga minamahal, baka talagang lupay-pay pisikal. Okay yan. Amen? Pero yung hope, yung pag-asa, talagang paninindigan mo bilang yung pag-asa mo, minamahal ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan napaparam. Dahil parating tuloy-tuloy ang pagtitiwala mo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi niyan, for our light affliction, yung ating magaan na mga trials, light affliction, the magaan na dahilan kung bakit ka lumuluha, bakit ka napapahiya, these are light, ang tawag ng mahal na Panginoon. Amen? Which is but for a moment. Hindi tumatagal ang pagsubok, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lilipas ang pagsubok na yan. Huwag ka lang titigil. Amen? Ano bang problema mo ngayon, kapatid? Karamdaman? Amen? Meron kang mga problema? Yung pamilya mo may iniinda? That will last just for a moment. Hindi yan magtatagal. Amen? At ang sabi ng talata, mga minamahal, work it for us far more exceeding an eternal weight of glory. Grabe! Amen? Pagkatapos daw ng mga trials na yan, na napakasandali lang, papalit yan ay ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo yung mga minamahal, yung transition na dapat ginagawa ng mga Kristiyanong pinagpala. Ang unang tingin, unang titingin natin kung anong nasa harapan natin. Nagre-react tayo. We rattle.
Grabe. Bakit? Ninervous tayo, delikado yan. Pero nung ikaw na yung anak ng Diyos, we see things not on earth, but on heaven. Amen. Kaya nakikita natin mga minamahal, yung isang bagay na akala natin mahirap, tinatawanan mo lang yan. Bakit? Mas makapangyarihan ang aking Diyos. May kakayahan ng aking Diyos tumugon ng lahat ng bagay na yan. Amen? Ang kailangan lang, mindset. Kailangan tumingin ka doon sa goal of the reason why you serve God. And that is our salvation. Ating basahin ito mga minamahal, Colossians chapter 3, verse 2. Amen. Amen. Yun ito po ang sinasabi. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Set our eyes on heavenly, not on earthly. Amen. Paano ginagawa yan mga minamahal? Sa bawat pangyayari sa iyong buhay, tingin mo kagad, mas mataas ang tingin mo dapat sa mga pagsubok niyan. Alam mo na kaagad na hindi ka pababayaan ng iyong Diyos. Alam mo na kaagad na may purpose ang Diyos bakit dumadaan ka sa bagay na yan. Kaya pag dumating sa iyong bagay na yan, hindi ka na namumroblema. Bakit? You just let the power of God intervene. Kaya nga, bakit sinasabi ng mahal na Panginoon, give us this day our daily bread. Kasi gusto ng Diyos, araw-araw tayo nakikipag-usap sa Kanya. Hindi niya sinabing, give us this year our daily bread. Bakit? Kasi gusto niya araw-araw. Hindi niya, pag binigyan ka ng 1 taon na pagpapala, hindi ka na, tatamarin ka na magpuri, tatamarin ka ng maglingkod, makakalimutan mo ng Diyos. Amen? Pero once the daily ka dumarating yan, daily, manna from heaven is going down. Falling from heaven. Amen? Bakit ang ginagawa ng mga anak ng Diyos? Pagdating sa gabi, bago matulog, nagpupuri. Paggising sa umaga, nagpupuri ulit. Maya-maya nakikita nila ang grabing pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. While we face daily challenges and setbacks, our focus must remain and at the eternal rewards that await us in heaven. Ang paglilingkod, mga minamahal, ay hindi nakaangkla sa uri o gaya ginagawa ng karamihan. Kahit mag-isa ka lang. Di ba, minsan mga minamahal, kapag kaya ka naglilingkod, maraming kasama kayo. Sige, praise the Lord, hallelujah. Pero kapag yung nagyaya sa'yo, nanlupaypay, ayoko na rin. Bakit si brother nanlupaypay? Mas matagal pa nga yun sa akin, ayoko na rin. Hindi gaya-gaya ang kaligtasan. Amen. Totoo yun. Hindi gaya-gaya ang kaligtasan. Dapat determinado ka. Dahil ang ginagawa mo, alam mo yung ginagawa mo mga minamahal, yan ay kalooban ng mahal na Panginoon. Siguradong tungong langit yan. Amen? So maski na anong gawin ng kaliwat kanan mo, tumigil ka kapatid, sige bahala ka. Pero kung ako sa'yo, pinare-remind lang kita na mahalaga ang akaligtasan. Tuloy-tuloy yan dapat. Amen! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit sinabi ni Joshua, kung ayaw nyo maglingkod sa Diyos, kung sa isip ninyo masama ang maglingkod sa Diyos, at masarap yung gagawin nyo kalayawan, as for me and my house, we will serve the Lord. Bakit sinabi ni Joshua yan? See the determination? Nakikita niyo yung determinasyon ng isang taong pinagpala ng mahal na Panginoon? Sumama kayo sa akin o hindi, maglilingkod ako sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat yan po mga minamahal. Sabi, but as for me and my house, hindi nakaangkla sa ibang tao ang aking kaligtasan. Tanging makapagbigay sa akin yan ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kung sa oras na ito, nag-iisip ka maglulupaypay, titigil ka na, ayaman mo ng kaligtasan, bahala ka! At least na-present na sa'yo. Naipakita na siya. Narinig nyo na kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. It's up to you to decide. Gusto mo ba ng kaligtasan? Buhay na walang hanggan? Welcome. Pero kung ayaw mo, sige, it's your decision. Mamaya wala kang sisisihin kundi sarili mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya nga mga minamahal, this heavenly perspective provide us with hope, strength, and motivation for to persevere in our faith. Ito daw magbibigay sa atin ng pag-asa para tayo tuloy-tuloy na magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag mawala ang focus natin sa ating goal. Ang goal natin ay ang magmana ng buhay na walang hanggan. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko, iyo. Nung una, hallelujah, ang sabi ko, praise the Lord, praise the Lord. Iiwan at lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Hallelujah! Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig. We worship you, Lord. Hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang
pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang binamahal, hindi natin nababantayan. Unti-unti nang lumalayo ang ating puso sa Diyos. Hindi natin nababantayan. Hindi na tayo excited dumalo. Hindi natin nababantayan, mga minamahal, para mag-burden na sa atin ang pagiging Kristiyano. Pero sabi ng talata, it is just for a moment. Huwag mong tigilan ang dumalangin sa Diyos. Nung una, sabi natin, Mahal na Panginoon, ba't ngayon lang kita nakilala? Pero bakit ngayon, mga minamahal? Nasaan na yung mga salitang yun? Patuloy tayong minamahal. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala. At sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik. Hallelujah! Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang napagkabait mo, aming pinakamamahal na Panginoon. The word was to do me praise to God. Puri ka, mga Panginoon. Hallelujah! You will praise the Lord. Hallelujah! Pag-ibig mo, ako'y You worship Jesus. You will praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako. Hallelujah! Hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Let us pray. Dumalangin tayo, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos sa oras nito. Huwag mong itago ang nararamdaman mo sa Diyos. Sabihin mo kung nahihirapan ka, tutulungan ka ng Diyos. Pwede ba?
give a few moments. This is the time to talk to our God. Ito ang oras ng pagkikipag-usap sa Diyos. Sabihin mo kung anong gusto mong panalangin, mga minamahal. Hindi totoo giniwanag ka ng Diyos! Narinig ng Diyos ang iyong mga daing. Nakikita niya ang luhat sa iyong mga mata. Ang kailangan lang, magtiwala ka sa Diyos. Dakilang Diyos, amang banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Narinig mo ang daing ng iyong mga anak. Talastas mo bawat laman ng kanilang puso't isipan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Patuloy pa natin awitan ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Father, narinig mo ang kanilang mga daing. Dinadalangin namin sa iyo sa padalangin na ay malapastor, aming mga minamahal na magagawa. Huwag mo tignan ang kanilang mga pagkakamali. Tugunin ang kanilang karaingan. Maging malakas as we journey towards our salvation. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, sa mga kayo naroon ngayon, ang inyong nasaksihan ay ang pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Gaano man kagrabe yung karamdaman, kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, siya mismo magpapagaling sa iyo. Lulutas na iyong mga problema. Magpapagaan ng iyong napakagulong buhay. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ang tumutugon lahat ng mga panalangin ng kanyang mga anak. Pangalawa ay pagsisisi. Walang taong nakaabot sa kaluwalhatian, mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan natin humingi ng kapatawaran. Kung tayo magsisisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. God is alive. He is listening. Nakikinig siya sa iyo.
Banggitin mo lang ang lahat ng pagsisising gagawin mo. Nagpapatawad ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. This is to obey the words of God. Kailangan mo ganapin ito sa kapapatawad ng iyong kasalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kagalingan, kalutasan ng problema, at kagalakan sa puso't isipan. Pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung patuloy mong ganapin ito, lahat ng bagay na ito, patuloy kang makakaramdam at makakadama. Dumalo ka parati, hindi ito natuli, kundi patuloy kang dapat dumalo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, hiniling kong kayo sumunod sa aking sasabihin bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Gawin mo kong tuwing Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tuwing Kristiyano. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kami na lamang po, mga minamahal. Dakilang Diyos ang bandas yung pangalan namin, pinagmamalapi ni Jesus, narito yung mga anak, tumugon sa iyong mga panawagan, mahal na Panginoon, ang mga dahilan kayong paglapit sa iyo. Ikaw ang gumawa ng kahimala upang sila'y gumaling, tumugon sa kanilang mga panalangin, mahal na Panginoon. Sa panalangin namin ginagalap, minamalabang Gustavo de Estrada, Almeida, ayon po mga minamahal na manggagawa. Mahal na Panginoon, gawin mo sa ito yung Kristiyano, sa isip ng katotohanan, nawa hindi ito natuloy kanilang paglilingkod, simula pa namang nawa ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga panalangin, may karamdaman, gusto natin ng kagalingan, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Amen. Kung sakay may isang sakit sa puso, kaliwang kamay, dyan sa tapat na yung puso. At ang isang kamay, mga minamahal, dyan sa iyong ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapi sa salita kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu. Kami may kapangyarihan palasin ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Bagit sa Estrada, Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, lahat ng gawa ng kaaway, ay kasaut, in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Mga pagbabayag sa iglesia, mga panlalapig, lahat ng gawa ng kaaway sa gitna ng iglesia, I command you out in the mighty name of Jesus. Kasaut, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' name. We claim the victory in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen and praise the Lord. At tayo po natin tumayo, mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, amen. Huwag mag-alinlangan, amen. Ang kinina natin na natanggap na natin, yung ating pong panalangin, mga minamahal. Amen. Amen. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At idadako sa ating pong announcement. Narito na po ating pong beloved.